Ayan, Mac Karaoke Mega Love shout out MC. Hi. Tamsak, ayan na host at mga kaibigan, pwede pahingi po ulit ng tamsak sa premiere. Ayan. Mark Ligaspi Mega Love shout out lalabs. Ayan. Mga pumasok na pala. May premiere ka? Ate, hindi mo nabasa yung PM ko sa'yo, ate. Ayan. Nabasa ko lang, pero ngayon wala pa akong pera, lalabs. Kana pag sumawad tayo sa YouTube. DBN Lalab, Migalab, shout out. Madami Gulay, Migalab, shout out po. Ayan. Madami Gulay, Migalab, shout out po, madam or madami, parehas lang yan. Ayan, Migalab, shout out, 3 million in the house. Tayo nag-live kahapon kasi may na yung yung internet ko. Ayan, Lagadag, family, Migalab, shout out, Lagadag. Thank you so much, Tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Ayan. Hindi ka nag-live kahapon, no? O lalabs, mahina yung internet. Gusto ko mang mag-live, wala akong magagawa. Di ba kasi maulan kahapon? Pag maulan, ang hirap ng internet, DBN. Kape host. Ay, nagkakape rin ako, ayan. Kape tayo. Ang hirap lalab ng connection dito sa probinsya, di ba? Pag walang connection, hindi na lang ako magla-live pag umuulan. Kasi alam ko na mangyayari. Masasaktan lang ako. Kung hindi mag-shutdown, loading. Ayan, kapihos. Lagadag family, thank you. Ayan, 5 million in the house. Legal love, shout out, 5 million. Palablab pa ako kay MC Karaoke, mga lalab, MC. Ayan. Tintusok, guys. Ayan. Ayan, si Devin, may 10. Ayan, 5 million in the house. Legal love, shout out. Good morning, host. Tamsak dan po from Mama Marge Vlog. Ayan. Mama Marge, Miguel love, shout out po, Mama Marge. Oh. Kakapi ako, ma. Ayan, 2 million Miguel love, shout out. Palablab naman pa ako nakapin, mga lalabs. Ayan. Yung premiere. Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba po ng bahay. Baba po ako, bayo. Sige po, Mama Marge, magbaba ka po ng bahay. Ang tamsakan ko si MC Karaoke. Si Mick Cora pala to. Dati naman tayong dikitan. Patamsak po ako ng kapin, mga lalabs. Ayan, upcoming, premiere. Fitness Goal Met Cora. Tamsakan natin yung nakapin. Ayan, 2 million Migalab, shout out. Patamsak po ako ng kapin, mga lalabs. Ayan, Met Cora. Dati man tayong dikit. Tamsak na lang to, lalabs.
Tamsak dikit puhos from Lagalab family. Tingnan natin sila Galab kung nakadikit ba ako sa kanya. Ayan, The Great Dave Channel, Migalab, shout out. Bishay, ayan. Bishay, Tamsak Danos. Migalab, shout out, Lalab Tusok. Salamat sa patusok mo, Lalab. Ayan, Lagalag family. Nasa bahay mo ako, Lalab. Kay Gandang Pagmasdan, ano to? 1.2. Ayan, nasa bahay mo ako. Dikit ko na yung main channel ko. Dan dikit sa nakapin from Lagalag family. Ayan. MC Karaoke Lala, pasuklaan na lang sila Galag family dan sa'yo. Ayan, si Mama Mars nagbaba ng bahay. May premiere pala si B. Itamsakan natin yung Lalags. Ten tayo from DBN. Mga Lalags, may 10 si DBN mga Lalags. Kung sinong may available dyan, pwede po kayong magbartir. Ayan, si Mama Mars, baka meron. Or si Madaming Gulay, kasi mga live streamer naman to eh. Ayan. Si Maui. Ayan, Bishay Vibes. Tamsak na ko Lalags. Dati magtayang dikit sa main channel ko. Bishay, ayan. Ayan, may 10 si DBN mga Lalags. Yeriki Street, Migalab, shout out my premiere. Okay, I will tamsak your premiere, Yeriki. Dana po ba kayo sa nakapin? DBN, ayan. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out, 5 million. May premiere. Doon muna tayo sa may premiere. Mga Lala, magpin muna tayo ng may premiere, ha? Punta muna tayo kay, Bishay, may premiere. Dan sa nakapin, Madam Mary Rose, Migalab, shout out po, Madam. Ayan. Hindi ka pa tulog. Madam Mary Rose. Natching ako. Yes, you are the next, Excuse me. Natching ako. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out, tamsak dan Madam, from Madam Mary Rose. Ayan. Ayan, patamsak pa ako sa nakapin mga Lalas. Doon tayo sa may mga premiere. Ayan. Mahal kita. Yes, Yeriki Lalas, I will tamsak your premiere within 23 hours, July 23. Dan tamsak Lalabs, Yeriki. Hindi pa tulog. Maya-maya, Madam, matutulog ka na yan. DBN, ay nagbaba ng bahay si DBN. Lablabin natin mga Lalabs. Natching. Natching. Hi. Hello from the Great Dave. Ayan, Lalab DBN. Thank you so much, Lalab DBN. Thank you, Lalab DBN. DBN Lalab, salamat sa pamember Lalab. DBN, ayan, DBN Vlogs. Dan na kayo nakapin mga Lalab. Sa nakapin, dan na po ba sa nakapin kay Bishay? Ayan. Lalab DBN, thank you so much. Natching tuloy ako.
Ayan, Debian, thank you so much. Ayan, Bishi, pangalawang tamsak to ay pangatlong tamsak na to, lalabs. Ayan, Madam Mary Rose, nandito ko sa bahay mo, Bishi, oh. Tamsak dikit to, lalabs. Opo, host from DBN. Ayan, lalab, maraming salamat. Ayan, si Madam Mary Rose po, nagbaba ng bahay, Madam Mary Rose. Bishi, dan na po ba kayo sa nakapin po? Dan tamsak na po ba sa nakapin? Ayan, lagadag family, nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin, dan nakapin tamsak from DBN. Ayan. Ayan, Bishi, pasuklan na lang si DBN, lalabs. Dan na sa'yo. Animo lovers, lalab, migalab, shout out. Host 11 tamsak for you. Ayan, thank you so much, lalabs. Animo lovers, kumusta ka na, lalabs? Animo lovers. Ladies, dito doon po kumigalab, shout out. Mahal ko. Ako. Ayan, dan na po ba kayo magtamsak sa nakapin? Ayan, si Animo Lovers po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Animo Lovers. Tumanta kay DBN. Lakasal kita. Ayan, 3 million das, Migalab, shout out. Anong nangyari? Ayan, Bishi Vibes yan. Animo Lovers, tayo 10. Animo Lovers, 10 daw po kayo, lalabs. Ni DBN. Meron ka bang alagad, Animo Lovers? Oh, DJ. Host, I don't have alagad, host, from Animo Lovers. Ayan. Walang alagad si Animo Lovers. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalas, nakapin po. Ayan, DBN. Yung ating bagong member. Hi, host, at sa lahat, patamsak naman po sa premiere. Salamat from OFW ako. Sige, lalab, tamsakan natin yan. OFW ako. Nating may tamsak na pala ako dati dito. Matagal pa tong premiere mo. Ilang days pa ba to? OFW, Migalab, shout out from Lagadag family. Ayan, si Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Animo Lovers, lablabin natin si Animo. Sa aking dibdib. Ito ko sa bahay mo, DBN.
Dating dikit Animo Lovers from DBN. Ayan, Lagadag family. Lablabin natin. Ayan, nasa bahay mga kulalabs. DBN. Mayam. Mary Rose Pink Nation by Madam. Matulog. Sige, Madam, matulog ka na. Good night, sweet dreams. Alam ko naman yung ganitong oras ang tulog mo. Ayan. Sige na, Madam, matulog ka na. Salamat, matulog ka na. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out. Animo lovers, nagbaba ng bahay. Tamsak Dan, lagi ng salamat, Madam, sa patamsak ko, Madam Mary Rose. Ayan, lalabs, DBN. Ano ba yung BDN? Mali pala yung ko, baliktad. Baliktad yung pangalan, yung nakapin. Dan dikit sa nakapin from Lagadag family. Ayan. Lagadag, maraming salamat, lalabs. Lagadag. Ayan, 3 minutes was to DBN. Kung meron pa akong di nakadikit sa tingnan ko. Mahal. Ayan, Lagadag family dan DBN vlogs. Inumin natin yung ating kape at malamig na. Lumamig na. Ayan, magkape muna kayo dyan mga lalas, maaga pa. Ayan, salamat po from Lagadag family. Host, thank you for support. Back to work na po. Ayan, sige, salamat lalabs. Copy lang sandali. Sige lang, Animo lovers, lalab, maraming salamat. Ayan. Ingat ka lagi dyan sa work mo. God bless. Dikit na pala to kay DBN. Welton. Mga dikit na pala to lalabs, DBN yung mga alagad ko. Gawa nga ako ng bago. Dikit na rin. Ayan, from John Rick, Harang Danos. From John Rick Harang, Miguel Love, shout out. Parang pumunta ka na dati sa akin, bakit nakaubad ka? Ayan, from John Rick, meron ka ng jacket. Harang Danos. Ayan, lalas, maraming salamat sa paharang mo. May jacket ka na, lalabs. Wag Ako channel, Miguel Love, shout out. Wag Ako Tamsak Danos from Wag Ako. Ayan. Ako, gumawa ako ng 10. Sipag mo naman. Gawa nga ako mamaya. Tama yan, DBN. Gumawa ka ng 10 kasi minsan pumunta ka sa bartir. Sa may mga nagbabartiran, madaling tumaas yung bahay mo. Yun nga lang, madali rin yung lagas. Okay lang yan. Pag nalagas, palitan mo uli, magbartir ka uli. Ayan, from John Rick, nagbaba ng bahay, from John Rick. Para madaling tumaas yung mo, bahay, mag 1K agad. Ninang Lo, Miguel Love, shoutout, Tamsak Harang, ayan. Kaya nga, host, ayan.
Tama yan, may 10 kang alagad. Ayan. Ayan, Miguel Love shout out from Ninang Lo. Ninang Lo, Miguel Love shout out. Debien, ginaya niya rin niya, Bideyen daw. Mali lang yung lagay ko. Debien dan daw sa'yo lalab, si from Janrick. Janrick Malaputi. Ating mundo, pari. Ayan, patamsak. Thank you from Ninang Lo. Sige, Ninang Lo, tamsakan po natin yan. Lo, dan tamsak po from Janrick. Ayan, Ninang Lo, dan sa'yo si from Janrick. Ayan, Lagadag family po, nagbaba ng bahay. Lagadag family. Ayan, nalabi nyo yan si Ninang Lo. Live streamer yan, mga lalabs. Marami din tao dyan. Magbago man ang hugis ng puso ko. Ayan, tamsakan natin si Ninang Lo. Janrick dan sa'yo from DBN Vlogs. Hugis ng puso ko. Ayan, 2 million Miguel Love shout out. 2 million in the house. King pag-isa. Puro na lang yung ano ko. Puro na lang copyright. Daming email ni Lolo, puro na lang copyright yung LS ko. Bahala sa dyan. Ayan, Lagadag family dan po from Janrick. Ayan. Ayan, Lagadag family lalabs. Pasuklan na lang si Janrick lalabs. Si from Janrick. Tagal naman nito. Lagadag family dan po from Janrick. Pagkat mahal pa rin. Ayan, from Janrick. Salamat po from Lagadag family. I miss you. Ayan, Sir Bruchito, Miguel Love shout out. I miss you too. Sir Bruchito, sino may 10 bartiran tayo? Ayan, si Sir Bruchito meron yan. Sir Bruchito, 10 kayo ni DBN. Sir Bruchito. Ayan, Sir Bruchito, Sir Bruchito? Live streamer. Ayan, sino may 10 dyan? Si Ninang Lo siguro meron. Tagal naman matapos ng na to, harang. Harang uli. Ayan, DBN Vlogs, hello. From Bruchito Channel. Ayan, Sir Bruchito, baka meron kang alagad dyan. 10 daw. Si DBN may 10. Bago lang gawa niya. Hello, Sir Bruchito from DBN Vlogs. Kapon, hindi ako nag-live. Walang internet. Kaya manahimik na. Maghintay ng ng miracle. Lagadag family, ayan, thank you. Ayan, pumupunta ako sa live, Sir Bruchito, sub-hype, ayan. Jandrick Malaputi Dan from Bruchito Channel. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out, 5 million. Habang tumatagal, gumaganda ka po, Janrick Malaputi. Janrick Malaputi. Lalaki yan, Sir Bruchito.
Brochito Dan, dikit po. DBM Vlogs, dikit po mga banana ko sa'yo. Ayan pang Brochito Channel. O kasi pinupuntahan ka pala ni DBN. Sir Brochito, Dan sa'yo si si Lagadag Family. Ang kasi na Sir Brochito mag-live. Aantok pa ako niyan eh. Salamat Brochito Channel from DBN Vlogs. Lagadag Family, dikit po from Brochito Channel. Ayan, 3 million daw. Mega Love, shout out. Apat na lang sa nakapin. Mag-ano na siya? Sinsik. Akrima Lalab, good morning. Ganda Lalab, Akrima. Mega Love, shout out. Nasa Pinas na ako ngayon, Lalab, sa Akrima. Kumusta ka na, Lalab, Akrima? Ayan. Mega Love, shout out, Lalabs. Akrima 36 vlog, Mega Love, shout out. DBN Vlogs, pagpunta mo kanina, chick dikit ka po. Ayan. Akrima Lalab, Mega Love, shout out. Ayan, DBN Vlogs. Love you daw, Sir Brochito. From DBN Vlogs. Ikaw na nga. Yan, 3 million in daw. Ano yun, Maui Boy? Naamoy mo? Salamat po from Lagadag Family. Nag-florwax ka ma? Naamoy ni Maui. Oh. Ayan, Akrima 36 vlog, dikit po from Brochito Channel. Anong ba naamoy? Anong naamoy mo, host? Floor wax. Yung mama ko nagpo-floor wax. Floor wax. Sir Brochito? Nanay ko naglilinis. Mama yung floor wax, di ba? Parang gas yan eh. Kumusta kay mama mo? Kumusta daw, ma? Shout out daw. Ha? Salamat daw, Sir Brochito. Ayan, Tony Ans TV Vlog, Mega Love, shout out. Maraming salamat daw, Sir Brochito. Ayan. Ayan, si Lalabakrima, baka may alagad ka, Lalag. Di ba nagbabartir ka? Si may 10 si DBN. Brochito All Connect, OTW sa'yo from Akrima 36 Vlog. Pakita mo. Pakita si mama, nandun naglilinis eh. Sabi niya, salamat daw. Naglilinis na kusina. Yain mo si Lalab Akrima, meron yan mga alagad. Lalab Akrima, may 10 si DBN. Akrima Lalabs. Ayan, may 10 si DBN, bago lang yung alagad niya. Bagong gawa. Kasi nung nakaraan, wala naman siyang alagad. Naramdaman. Ayan, Tony Ans TV Vlog, Dan from Brochito Channel. Tony Ans Lalabs, Dan sa'yo si Sir Brochito. Pabalikan na lang, maraming salamat. Ng puso, ibigay ng saya at hambing. Buti naman umakyat na yung aking WH nung nakaraan, naka-down. Nag-414 na yung WH ko. Umakyat na. Dati lahat naka-down. Salamat naman. Thanks God. Ayan. Umakyat na ng kunti. Madam Love Channel. Good morning, Madam. Good morning. Ayan, tamsak. Salamat po, Madam, sa patamsak. Madam Love Channel. Ayan. Umakyat na, madami na siguro WS. Hindi, kunti lang, Madam. Kasi nung nakaraan, 200 lang eh. Ngayon, nag-400.
Pati yung ano ko, pati yung subscriber, naka-down din yun nung nakaraang araw. Kasi nga, ang hirap ng internet dito sa probinsya. Hindi ako makabanana. O nga, madam, lahat sila nakaitim nung nakaraan. Ngayon, umakyat. Salamat naman, chinik ko. Hindi, madam, kasi ang hirap ng koneksyon. Minsan walang kuryente. Minsan walang kuryente. Minsan pag umuulan, walang wifi. Buti umakyat na ngayon. Salamat naman. Nangisda pero banana ang nakukuha, hehe. Pati dito, nasa ano ka rin, lalabs? Nasa Pinas ka na rin na krima? Kaya hindi ako nakakapangisda. Minsan lang, minsan pag may koneksyon. Love channel, dating dikit from DBN Vlogs. Kasi panay ulan dito sa probinsya, lalo na paghapon. Gusto kong mag-live, hindi ko magawa. Kasi minsan nag-start na akong mag-live, panay loading. Maaasar lang ako. Mabuti pang wag na lang mag-live. Gusto kong mangisda, walang internet. Tapos panay brown out. Iwan ko dito sa amin. Kabubukas ko lang ng live, bigla na lang nag-shutdown. San ka pa? Love channel, dating dikit. Ayan. Pati dito, host. Nasa Pinas ka na rin na Krimalalabs. Ayan. Ang hirap kasi, ayan, hindi ko bahay pa view please from Love channel. Ayan. Ayan, Madam Love, kamta ka host, chorus lang. Baka mawala yung ating mga viewers dyan pag kumanta ko, Sir Bolsito. Si Sir Bolsito na naman, oy. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Madam Love channel. Haba naman ng ano nito. Si Tom Harris, nag 1.4 na siya. Kanta ka host, chorus lang. Tayo dyan. Sige na po. Ano bang kakantahin ko? Nahiyaman ako? Hindi kasi maganda ang boses ko. Sige na po from Lucito Channel. Ano bang kakantahin ko? Pag ikaw nakikita. Ano ba tuno nun? Yan, Madam Love Channel. Nandito ko kay Tom Harris. Bakit, Madam Love Channel? Pag bumaba pa yung pag naka-down ba lahat? Pwede bang yung mo nun, channel? Maapektuhan? Na-atching na naman ako, syahada. Excuse me. Sorry naman mga lalabs. Oy, inatchingan ko kayo dyan. Ay, Madam nag-channel na sa bahay mo ako yung binaba mong bahay. DBN Vlogs, ayan. Lagadag Family. Maligo ka. Ay! Sir Bruchito, kaliligo ko lang bago ako nag-LS. Naligo ako. Parang sisipunin tayo May hindi naligo from DBN. Meron bang hindi naligo dyan? Nag-whitey. Magkarigos ka na, host. Nagkarigos na ako sa Bruchito kanina bago ako nag-start ng live. Narigos ako, naligo. Sa gabi't araw, nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, Madam Love Channel kay Tom Harris. Alasutso na pala. DJ Bumbog. Ay, nakalimutan, ibaba yung bahay ko. Manalapalablab naman ako kay Bicula ng Oregon. Kung nagkarigos ka, parang kang floor wax. Si Mama yon nagpo-floor wax.
Yung nanay ko nagpo-floor wax sa kusina. Naglilinis siya. Yung floor wax kasi maamo yun, parang gas yun, di ba? Ayan, 3 million daw, Big Love, shout out. Aba naman ang ads na to. Tracy Kenway. Oh my God. Mali yung nabasa ko. Ayan, 3 million in the house. Big Love, shout out. 3 million. Tito ko. Ayan, 4 million. Big Love, shout out. 4 million in the house. Yung mga nangingisda ngayon, kukunti na lang, pakunti ng pakunti. Kasi yung iba nawawalan ng pag-asa kasi panay kain si Lolo. Ayan, 3 million in the house. Big Love, shout out. 3 million. Kaya nga mukbang ni Lolo from DBN. Kaya nga lalas panay kasi mukbang to si Lolo. Pero normal na yan eh. Yung iba nawawalan ng pag-asa. Yung iba hindi na nangingisda. Inayaan na lang yung channel nila. Nawala ng pag-asa. Dapat wag tayong mawala ng pag-asa. Nandito na nga tayo eh. Pag nasimulan na natin, tuloy na natin yan. Nandyan na yan yung panay mukbang. Normal na yan kay Lolo. Kasi sinusubok niya yung kung kailan kayo tatagal. Pag di nyo kaya, hindi kayo karapat dapat sa YT. Kasi nandito na tayo, dapat ituloy na natin. Ayan. Huwag tayong mawala ng pag-asa habang may buhay, may pag-asa. Di ba tama? Huwag tayong mawala ng pag-asa. Darating din yung araw. Mararating natin yung narating ng iba. Kailangan lang natin ng tiyaga kasi pag may tiyaga, may nilaga. Pag walang tiyaga, hindi walang nilaga. Kaya nga si umiiyak na sa advice mo. Umiiyak. Sir Bruchito, ang dami mong channel eh. Ayan si Sir Bruchito, daming channel yan, daming account. 3 ata yung channel niya ni Sir Bruchito, lahat na siya kumikita. O di ba? Yung iba nga diyan, ang dami-daming ang dami-daming channel. Lahat na lahat kumikita. Yung iba may 2 account, may 3. Ayan. Puro na monetizean ka pa. Ako parang ang hirap gumawa uli ng panibagong account tapos ipapambanana mo uli. Hirap kasi mangisda. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. 5 million in the house. Thank you so much. Diba? Samahan nyo na rin ng dasal para may blessing. BJ Akos, busy pa from Lagadag family. Sige lang, Lagadag, lalabs. Bibi, nag-breakfast ka na. Yan, Lagadag, nasa bahay mo ako, Lagadag. Kay gandang pagmasdan, galagala ng kunti si Lagadag. Yan, Lagadag, nasa bahay mo ako, may ka. Monetize ka na, Lagadag. May harang ka na. Yan, si Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Sa iyo ay magbabago. Ironsky Vlog, host, maggagawa ka pa ng isang channel, maniwala ka para may reserve ka po. Ayan, si gawa ko ng panibago channel, tapos ipangisda ko uli. Si Sir Bruchito. Host, di ka ba nagbibinta ng banana tas WH? Banana hindi lalab, WH lang.
Hindi ako nagbebenta ng WH. Kung gusto mo lang, tutulungan lang kita, Lalas. Pero kung gusto mo, may kakilala ako nagbebenta ng WH. Gusto mo bang mamonetize agad? Within ano? Di ba yan? Gusto mo bang bumili ng ano, WH? Di ba yan vlog benta WH? Ayan, Sir Brochito nagbibenta. Sir Brochito. Magkano, host? Ano lang, Lalabs, yung ano lang, yung WH, 4,000 WH, magkano yun? Ano lang sa kanya, 2,500. Di ba mababa? DBN Vlogs, presyong Divisoria. 2,500 lang yung ano niya, yung presyo, pero 4,000 WH na yun. DBN. Kasi pag bibil mo yan sa iba, mahal yung WH. Ano ata dati kasi yung may kakilala kong isa, ano, yung WH niya, ano, isang minuto dos. Anuin mo yun, kwintahin mo yun sa 4,000, ano, watch hour. Nasa 4,000. Baka may bonus from DBN. 2,500 lang yung ano niya, WH. Ano yan, 4,000 na yon. Sabi nga ni Sir Butchito, ano daw, presyong Divisoria. Pero sure naman yung napasok, ano, DBN. Hindi yun kakainin. Pasok na pasok. DBN Vlogs, oo nga po, from Butchito Channel. Gusto mo ba DBN ma-monetize agad? Pwede hulugan, sir. Ayan, Sir Butchito, pwede daw bang hulugan? Depende naman yan sa pag-uusap, DBN. Pwede rin namang hulugan. Ayan. Wag lang isang taon. DBN Vlogs, ilan na WH mo from Butchito Channel? Ayan, ano, DBN, si Sir Butchito pala nagbebenta. Tamsak and Daniel Lala, Miguel Lab, shout out. May computer shop kami dito from Butchito Channel. Ayan. Ayan, si Sir Butchito pala nagbebenta. Rico J. Yahoo, bagong dikitos from Rico J. Rico J. Miguel Lab, shout out, Lalabs. Ayan, sana all may computer shop. Ang yaman pala na Sir Butchito eh. May computer shop. Mapapasana all ka na. Ayan, Rico J, may jacket ka na, Lalabs. Ayan, ano, DBN, gusto mo bang mapadali yung ano mo? Monetize, 70 WH pa lang ang unti pa. Sige, DBN, tulungan kita, Lalabs, ano, sa WH mo, pre na yun para sa'yo. Araw-araw kita i-play. Pero kung gusto mong bumili, okay din yun para makadagdag. Yung mga video mo, Lalabs, DBN, pagsamahin mo sa, tingnan natin nga, sa playlist. Ayan, may playlist ka na ba? Ayan, meron na. Pag samasamahin mo, DBN, yung ano mo, Lalabs. Video, ang hiwa-hiwalay man to. Pag samasamahin mo to, ayan, 10, 3, 4, 3. Ayan, ayusin mo yan, DBN, para madaling ano i-play. Nakikiplay lang po from Brochito Channel. Ayan, DBN, Lalabs. Magulo yung ano mo. Magulo yung playlist mo. 10 pa lang to, 10. Update yesterday. 10 pa lang to. Dagdagan mo to mag-ano ka, Lalabs, mag-silent LS. DBN. Mga 2 hours, ganun. Para pasok yung 2 hours mo pag piniplay. DBN, Lalabs, pag matutulog ka na sa gabi, hayaan mo lang yung ano mo. Hayaan mo lang yung ano mo, silent LS mo naka-play. Kung mobile yung gamit mo, i-charge mo lang yan. May mga papasok dyan para magtamsak. Mga 2 hours lang, okay na yung DBN. Ayan, play kita araw-araw lang hanggang sa ma-monetize ka, ha. Ayusin mo yan, dagdagan mo yung ano mo, playlist.
May mga LS ka na ba dyan? Pag samasamahin mo lang yan sa isang playlist, wag mong pag-iwa-hiwalayin. Para yung pag-play niyan tuloy-tuloy. Pangit kasi yung yung hindi naka-arrange. Mapuputol. Buti kung magdamag ko yan, bantayan. Kasi pag nagpi-play ako, lang yan, hinayaan ko lang yan, naka-play. Nakabukas lang yung computer ko. Tapos play ko lang yan ng i-play. Pag di yan naka-arrange, mag-i-stop yan, sayang. Ayan, Miles Vlog, mega love shout out. Dagdagan mo pa yan, DBN, yung mga mo, Silent LS. Ilagay mo rin yan sa playlist. I-title mo Silent LS. Ayan. Tapos yung isa, kung yung mga vlog mo, ilagay mo dun my vlog. Lagay mo lang title. Dun, yung playlist mo, sabihin mo, may Silent LS. Yung isa, naka-arrange din, my vlog. Yung isa, kung nagluluto ka, sabihin mo, my recipe. Ayun. Lahat yun, pag samasamahin mo, yung my recipe, yung my vlog, yung personal vlog mo yun, yung my vlog. Tapos yung Silent LS mo, lagyan mo ng title. Ayan. O, ganun ginagawa ko. Ayan, Pinkies. Ayan, Sir Miles, mega love shout out. Ganun din ba yan para madali yung pag-play. Play kita lalabs, no worries. Kasi pag tapos naman ng LS ko, ayan, buksan ko lang yung computer. Pwede na pangalan mo, my love. Ipangalan mo daw, my love. Sabi ni Sir Bruchito. Ayan, Miles Vlog, thank you. Salamat o, sulang man lalabs. Sa akin na magpasalamat lalabs pag na-monetize ka na. Basta ganun lang, DBN. Mag-silent LS ka tapos ilagay mo agad yan sa playlist para ma-play natin yan araw-araw. Mamaya, play na kita mamaya pagkatapos ng aking LS. Ayan, natawa tuloy si Sir Buchito. Ayan, 7 million in the house. Miguel love shout out. Saka pag nagpi-play ako, ginagawa kong 2 times para mabilis. Kasi kung 2 hours yung silent LS, pag lang yun, normal, matatapos pala yun yung playlist mo after 2 hours din. Kaya ginagawa ko, 2 times para mabilis. DBM Vlog, may laptop ka ba from Buchito Channel? Ayan, DBM Lalab, may laptop ka daw ba? Full pack host from my riders list. My riders, Miguel shout out. Wala, sir. Ayan, mobile lang. Di ba, DBM, nasa abroad ka naman, lalabs? Pag ipunan mo lalabs, bumili ka ng laptop. Kasi pag ikaw na monetize, magla-live ka rin. Pag ipunan mo, DBM, di ba nasa nasa Hong Kong ka ba? Ayan, Odon Dementrial Vlog, Miguel shout out. Sa Pinas host, sa Pinas ka ba, lalabs? DBN. Ayan. Bili ka ng second hand. DBN. May ituturo ako para Bruchito Channel. Ayan, may ituturo. Di ba pwede yan, sa Bruchito sa mobile? Talagang sa laptop lang, laptop. Nag-aaral pa pala si DBN. Estudyante, pasaway na pusa na to at umakyat. Lintian talaga. Tingnan yung pusa ko, mga lalabs. Nakikialam. Ayan, nakikialam. Ay, Diyos ko, malalaglag na talaga. Ayan, nakikialam. Ayan, mga lalas, nakikialam. Ayan. Nakikialam. Ay, lintian talaga, Ayan na. Pakialamerong pusa na to. Wag mo apakan doon. Lintian talaga. Maui boy. Malaka. Yung pusa ko, mga lalas, basaway. Maui boy, wag mo talagang apakan yan. Ikaw, papaluin kita. Pakialamero kang pusa ka. Nawala na. Diyos ko. Gustong makisali sa live mo, host. Pasaway itong pusa na to at nakikialam. Gusto pang apakan yung computer. Maui boy, don't touch. Ikaw, matutumba yung computer,
Maui, galit sa'yo. Diyos ko, Panginoon ko, nakikialam tong pusa na to. Nawala tuloy pa ako, nawalan ng mic, umayos ka. Oo. Tiyan, ay, Diyos ko, Panginoon ko, ay, Diyos ko. Ay, lintian, nabagsak na. Bibi, kunin mo nga si Maui, Bibi. Cute ng aso mo, host. Pusa yan, Sir Bruchito. Naglaglagan na yung mga mobile ko. Pasaway na pusa. Pusta? Paluin kita. Pasaway ka. Ay, Diyos ko. Naglaglagan na yung mga mobile. Pasaway ka. Nagturumbahan na. Pasaway. Pasaway ka. Sir Bruchito, hindi aso yun, pusa. Pusa yun, Sir Bruchito. Pasaway ka. Hindi aso. Ikaw pala. Nung sa'yo. Pasaway na pusa at nakikialam. Daniel Timdan from Bruchito. Ayan. Hindi po aso yun, Sir Bruchito, pusa. Hindi ka magkukuha. Pagkaalam merong pusa na to. Ayan, napalo ni Ate Bibi. Pasaway. Pasaway ka. Lintian, sabi mo, host. Lintian na pusa. Ayan, congratulations, host, from RM Mix Vlogs. Salamat, RM. Pasaway ka. Congratulations daw. Ayan. 6 million in daw. Miguel, shout out. Congratulations daw. Thank you. FW ako yan, Bruchito Channel po, sukli. Thank you. Pasaway. FW ako, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Saway na pusa, lintian na pusa na to, oy. Palo kita. Ayan, 7 million, Miguel, shout out. Debian Vlogs, Dan Pasukli, thank you from my ride's list. Ayan. Pasaway ka. Palo kita. Bruchito Tamsak Dan, dating dikit na from Daniel. Ayan. Palo kita. Paluin na yan kasi pasaway. Bruchito Tamsak Dan, dating dikit. Ayan, from Daniel. Hindi ka sasagot. Galit pa tong pusa na to. Paluin ko yan eh. Ayan, 5 million in daw. Miguel Lab, shout out. Mga lapalablab na kapin po, na kapin. Ayan, si Debian. Road to grade 8. Palo kita. 777. Ayan. Mating. Ayan, Daniel, idikit mo banana idol. From Bruchito Channel. Debian Vlog Dan, pasukli, thank you from my ride's list. Hindi ka maingay, Bibi. Ayan, my ride's list. Debian Lala, pasukli na lang Lala. Si my ride's list. Dan my ride list. Ayan. My ride list dan na sa si Debian Lala. Salamat. Nanan. Pangit ng music ko. Patan natin yung music, parang ang pangit. Ang alungkot. Napakalungkot. Non-stop disco. Ayan, Debian, thank you from my ride list. Ayan. Ayan, ride list. Nagbaba ng bahay, ride list. Lablabin natin si ride list, mga lalabs. Daniel, idikit mo daw yung banana idol. From Sir Bruchito. DBN, ayan, love you daw from DBN. Italim bibi si Maui at pupunta na naman yan dito. Huwag sipain si Maui.
Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out 5 million. Susunod na naman sa'yo si Maui Bibi. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 6 million. Mega Love, shout out everyone. Nasaan na si ano? Negros. Ayan, Bicola ng Oragon. Nagbaba po ng bahay. Bicola ng Oragon. Sisi Mix Vlog, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan. Sisi Mix Harang. Salamat po sa paharang mo, Sisi Mix Vlog. Maraming salamat. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Sa'yo. In love sa'yo. Ayan, harang salamat po sa paharang, Madam Sisi Mix. In love sa'yo. Yuno Short. Good morning, Yuno. Miguel Love, shout out, Yuno. Ayan. Tamsakdan from Yuno. Ayan, Yuno. Bigyan kita ng jacket, Yuno. Love sa'yo. Ayan, Yuno. May jacket ka na, lalab, Yuno. Ayan, for 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Dan Harang host. Ayan, salamat po sa paharang. Sisi Mix Vlog sa paharang po. Maraming salamat. Yuno, Miguel Love, shout out, Yuno. Good morning to you, Yuno. Ayan, salamat, Yuno, sa iyong patamsak. St. John. Ayan, Bicola ng Oragon. Yung palablab naman ako mga lalat sa inyong video ko. Ayan. Si Bicola ng Oragon, ako rin yan. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Ibig sa'yo. Madam host, please support. Drop your link. I will check your banana. Yuno Short, this one is your main channel. Ayan. You have 414. Sa'yo pala yun, host. Opo, akin po yun. Sisi. Akin po yun. Si Bicola ng Oragon, second account ko yan. Kaso lang hindi ko siya nababananahan. Dantoso ko sa binaba mo. Maraming salamat po, Sisi Mix. Maraming salamat. Ayan yun, napunta ko sa main channel. Tingnan natin kung nakadikit yung main channel ko, ha. Yuno. In love sa'yo. Dikit na ako sa isa mong account. Ayan, salamat po, Sisi Mix. Hindi ko nga nababananahan yan. Tatamad kasi ako. Ayan, yun, nasa bahay makukusing, jalanan, lagi makan di finger. Yuno, I am here in your house, Yuno. Your video is too short. Yuno. I already connect my main channel to you, Yuno. You have a cute cat. I love cat also because I have cat also. Ayan. Yuno, I am watching again. Thank you so much, Dida. You're so kind. Ba't ka naka-makeup? Naka-makeup ka tanga, naka-lipstick ka nga eh. Sino nagbigay? Jonalyn San Jose, like and ring the bell. Lang po, please. Ayan, mga lalab, salamat.
Jonalyn San Jose, may ano dito, may artista. Meron tayong pabigay. May grasya mga lalabs. Galing sa labas. Jonalyn San Jose, ayan. BBN love you. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Road to grade 8 po ang nakapin. Yun, lalab, I am here in your house again. But my main channel is already connected to you. Thank you. Papa, oh. Huwag ka magpakita, nakaubad ka. Yan. Si mama. Tinaunan. Pati sa kuwa. And to Million House, Miguel Love, shout out. Kain ka, Bibi. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Ayan, 3 million. Miguel Love, shout out. Ayan, Yuno. I am here again in your house. Where are you now, Yuno? Pamahal naman dyan. Ayan, from DBN. Mga lalabs, balablab naman pa ako sa nakapin. Ayan si DBN, road to grade 8 po si DBN nakapin. Yuno lalabs, Yuno. I am watching your video again, Yuno. Fiesta pala sa kabilang barangay mga lalab. Fiesta. May kainan. May kainan sa kabilang barangay. Ayan. Good morning, host from Enroyales Official. Ayan. Enroyales lalab, Miguel Lab, shout out. Enroyales Official, thank you. Good morning, lalabs. Ayan. Miguel Lab, shout out, idol host from Enroyales Official. Salamat. Taraos makikain. Mamaya lalabs. Kunwari tayo dumaan doon. Kunwari lang ba patingin-tingin. Di ba yung mga pagpiesta naman, pwede kang makikain kahit saan. Pwedeng maglakad-lakad ka papunta doon. Maglakad-lakad nga. Tapos kunwari lang ba tingin-tingin. Pag may tumawag sa'yo, tara, let's go. Magdala na rin ng plastic, malay mo makadala ka pa ng ulam. Kunwari maglakad-lakad na parang may hinahanap. Tapos bigla ka na lang tatawagan, "Oy, tara kayo dyan kumain. Punta na kayo dito." Magdalang plastic para alam mo naman, di ba? Pag merong pang tira sa lagayan, pwede mong ilagay sa sa supot. Pag games ka na, host. Sige, Sir Brochito. Iniisip ko kasi yung wifi ba. Ang gusto kong ipag-game sa sana, parapol na lang, Sir Brochito. Kunin ko na lang yung mga pangalan ng gustong pumunta. Sir Brochito, ganun na lang siguro yung ipapaano ko. Tapos manalo ng GCash. Pa-promo na lang. May pa-promo. Paano? Raffle. Parapol, Sir Buchito? Okay lang ba yun, Sir Buchito, yung parapol? WH, banana, ganun. 20 banana, WH. 200 WH, and GCash. Okay ba yun, Sir Buchito? Parapol na lang. Iset ko, papalitan ko yung yung thumbnail para
Pampa-Gcash. Ayan, from John Rick, nagbaba ng bahay. From John Rick. Ayan, from John Rick, nagbaba ng bahay. From John Rick. Yuno, you still here, Yuno? Yuno? Wala na, umalis na ata si Yuno. Ayan, from John Rick, nagbaba ng bahay. From John Rick. From John Rick, ayan, nagbaba ng bahay. From John Rick. En Royales official, nagbaba ng bahay. En Royales. Ayan, En Royales po, nagbaba ng bahay. En Royales. Lablabin natin si En Royales, mga lalabs. En Royales. Punta ko sa bahay mo, Madam En Royales, ha? 5:21 ka pa lang pala, Royales. Ayan, pin kita, ha? Baka mo na talalabdibin, baba ko na lang yung bahay mo, ha? Wala na si Yuno, malis na si Yuno. Ayan, baby pa yung bahay niya, baby. Ayan, En Royales po, nakapin mga lalab, baby pa yung bahay. Ayo the idol host. Baba ko na lang yung bahay mo, DBN, ha? Ayan, En Royales, nasa bahay mo ako, En Royales, oh. Ano ba to? Good morning po, dito yan sa Kalampinay, Bicol. Kalampinay, Bicol, saan yun? Kalampinay. Salamat sa pagpinos. Kalampinay, saan yung Kalampinay sa Bicol? Ayan, madaling araw. Ayan, nasa bahay mo ko ano, Royales. Madaling araw, Kalampinay. Papagawa muna akong mga ano, Sir Buchito. Papagawa muna ako ng bagong thumbnail. May gumagawa kasi ng thumbnail ko, hindi naman ako gumagawa niyan, eh. Papalagyan ko na lang ng ano, magpapagames ako ng Gcash. Paano na lang, parapol na lang ako. Sir Buchito, parapol na lang yung gagawin ko. Bibi, kumakain ka? Tamsak, my dear, from Rosales, Bilarmino. Lalab Rosales, Miguel, shout out. Ayan. Salamat. En Royales, dati pala tayong dikit, lalabs. Ayan, ganda ng view. Ayan, En Royales, nagbaba ng bahay, En Royales. Baba ko na lang yung bahay mo, DBN, lalabs, ha? Mamaya, DBN, play kita, para malagdagan na yung WH mo. I-check mo lang yan within 2 days at 2 to 3 days. Kung nadagdag yung ano, WH mo. Dapat DBN, ano, like ang may upload. Para hindi, ano, hindi malalagas yung ano mo, WH. Kasi ganun ako nun, eh. Hindi nilalagas ni Lolo yung WH ko kasi lagi akong may upload. Ayan, Gina Migalab, shout out, padikit please from Gina. Ayan, palablab po ako sa binababa kong bahay, mga lalabs. Ano ma? Ayan, 2 million Migalab, shout out.
Ang dami ng tao. One 38. Ay, Gina, nagbaba ng bahay, Gina. Ayan, Rosales, nagbaba ng bahay. Rosales Villarmino, nagbaba ng bahay. Ayan, mga first week siguro ng August, mga lalabs, tayo magpapagames. Ayan, Boyet Orlain, Miguel Love, shout out. Ayan, Boyet, Miguel Love, shout out. Ngayon ka lang pumasok. Diyan kita ng jacket, Boyet, and pwede ka na magbaba ng bahay. Marunong ka magbaba ng link mo, Boyet. I-click mo lang, punta ka doon sa isang video mo, i-copy-paste mo lang yon. Copy-paste mo yon doon. Ayan, may share doon, di ba? Parang video mo yan. Sa baba, may makikita kang share. Sa baba ng video mo, Boyet, i-click mo yung share doon. Click mo yung share. Tapos, i-click mo, may lalabas doon, copy link. I-copy link mo. Then, after mo ma-copy link, balik ka sa live ko. Then, sa baba, may, may chat box ko sa baba. Ano mo lang yun, i-paste mo lang yun. Tapos, click, okay na. Baba mo yung link mo, Boyet Lalabs. Yan, Rosales Villarmino, dan sa'yo tamsak. Gina Vlog, dan po sa'yo tamsak from DBN. Ayan. Mga lalas, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan, Rosales Official. Ayan, Boyet. I-copy link mo, i-copy paste mo yung yung link mo para makababa ka ng bahay. Madikitan ka nila dyan. Ayan, salamat. Marunong ka pala, Boyet. Ayan, ang galing mo naman, Boyet. Tingnan natin yung bahay mo. Boyet. Ayan, mga lalas, si Boyet bago lang. Ayan, and Royales, lalabdan na ako sa'yo. Dumikit na ako sa'yo ng banana. Ay, lablabin natin si Boyet Orlain, mga lalas, bagong pasok. Tingnan natin kung tama yung binaba mo. Tingnan ko lang, Boyet, ha, kung tama. Ayan, Boyet Orlain, pwede ka rin mag-live. Ayan, marunong. Ayan, si Boyet. 1.2. Arcons, Lalab, Migalab, shout out, Harang Host. Lalab Arcons, salamat sa paharang mo. Ayan, Boyet, nasa bahay mo ako, second trip going Ocampo Farm Station. How to cook talbos ng kamuting kahoy. Sana all. Ayan, Arcons, Boyet, nasa bahay mo ako, Boyet. Ayan, Boyet, pinapanood ko yung video mo, Boyet. Boyet, sardinas lang ulam ko, first trip going to Laguna. Yung title talaga, oh. Ayan, Boyet, panoorin ko, idikit ko to sa ilalas, bigyan kita ng 5 subscribers. Ayan, mga lads, palablab naman ako, Arcons, tamsak dan, Lalab, Migalab, shoutout, Arcons, salamat sa patamsak mo dyan, Lalabs, Arcons. Ayan, for Melinda House, Migalab, shoutout, guys, pabalik lagi ako nag-check kung sino nagdikit at kasi legit ako dumikit, ayoko ng budol, madali ang mag-ansap. Dan Pulpak sa nakapinu, salamat from Arcons Vlog. Ayan, Boyet, Lalab, pinapanood ko yung video mo, Boyet. Dito ko sa bahay mo, ayan, makita mo yung ko dito. Ayan, Boyet, pinanood ko yung video mo, Boyet, para hindi malagas.
Salamat, idol. Wag mong tawaging idol, syuhada. John Lorenzo no si Dandikit from my ride list. Ayan. Ayan, Boyet. Kumakain si Boyet while driving. Mega sardines. Ayan, Boyet, oh. Ayan, Boyet Dikit. Royales, nandito ka pa ba, Royales? Ayan, pangalawang dikit kay Royales. My boy, don't cry. Stop cry. Binibini na ninanais ko. Ayan, si Eileen Skiblog, binaba yung sariling bahay. Ating mundo. Burahin natin. Ayan, sige, Boyet, magbaba ka ng bahay, Boyet. Boyet, baba ka ng bahay, Boyet. Arcons Black Dan from Rosales Villarmino. Ayan. Ayan, salamat, salamat. And Arcons Vlog lalabdan si Rosales Dan. Ayan, si ano po, Boyet, nagbaba ng bahay. Boyet, lablabin natin mga lalads. Ayan, Boyet, pagkiklik mo yung ano, mga link dyan, Boyet. Boyet, dikitan mo yung mga nagbababa ng link, Boyet, nagbabalik naman yan. Ayan, si Enroyales nakapin. Click mo rin yung link niyan, Boyet. Pag ano ka, panuorin mo ng 1 to 2 minutes, Boyet, para hindi siya malagas. Ayan yung may mga link dyan, dikitan mo yan, nagsusukli. Tapos mag-comment ka, batay doon sa pinanood mong video, tapos sa dulo nun, lagyan mo ng saan ka galing. Lagyan mo ng Island Ski Vlog para alam nila na galing ka sa akin. Kasi yung iba, pag nagdikit ka lang, hindi mo nilagyan ng pangalan, hindi ka nila binabalikan. Ayan yung nakapin, si Royales. Ayan, Royales, lalab na sa bahay mo ako uli. Ipin kita, Boyet, wait lang ha. Sunod kay Royales. Ayan, Royales, lalab, pinapanood ko uli yung video mo. Ayan, palablab naman ako mga lalab sa binababa kong bahay. Ayan, si Bloody Coder. Marihibang. Boyet, pwede ka rin mag-live, Boyet. Ayan. Boyet or Laindan Pasukli, thank you para my ride list. Ayan, Boyet lalabs, pabalikan na lang si my ride list. I-click mo lang yung kanyang link. Mapupunta ka sa bahay niya. Ayan, panuorin mo siya ng 1 to 2 minutes ha. Wag kang dikit lang ng dikit. Kasi malalagas yan. Kailangan dikit, panuorin mo kahit 2 minutes lang, tapos dikit mo, sabay comment. Ayan. Ayan, DBN Vlog Dan, dikit from Rosales Villarmino. Mga nalab, palablab naman ako mga nalab sa aking mga binababa ng bahay. Ayan, Laneski. Mga member ko yan, mga lalas. Maraming salamat. Iba ko lang yung mga member ko. And mga lalas, yung mga binababa kong bahay, palablab din pa ako mga lalas. Maraming salamat. Ayan, Royales lalas, nakapin ka na. Ay, nakapin. Nadikit ko na, 2 dikit na sa'yo lalas. Nakadikit naman yung aking main channel. Di kayang sumabay.
Ayan, en Royales lalabs. Ano na lang sa'yo? tatlo na lang sa nakapin mga lalabs, tatlo. Ayan, en Royales, din ako magbakas sa'yo ha. Yung iba nagbakas ako yung ano sunod-sunod, hindi na. Ano ka na, 527. Tatlo na lang, ayan, di kita nakita hanggang mag 530 ka ha. SSC TV Mega Love shout out. SSC, ayan. SSC TV nagbaba po ng buy. Bibi, ayaw mo nang kumain ng ano? Ng sinapot? Ayaw mo na, Bibi? Kain tayo mga lalabs. SSC, ayan, nagbaba ng buy. SSC. Boyet, nandito ka pa Boyet? Dan pa ako sa iyo, Idol Rosales Villarmeno from Island Ski. Ayan, Rosales Villarmeno lalabs. Dan sa iyo si ano, En Royales, pabalikan na lang, salamat. Dan na po may ride list. Nandito si Boyet ma. Ha? Wala kang trabaho, Boyet, ngayon? Boyet, wala kang work? Dan pa ako sa iyo, Idol Rosales. Ayan. Ayan, ano, Boyet, dikitan mo yung nakapin, Boyet. Para balikan ka niya, naka main channel yan. Saka isa pa, Boyet, dapat gumawa ka na palang isang account, Boyet. Yun ang pangisda, ayun ang gamitin mong pang ano, panglapag. Ayan, Shider Tyler TV, Migalab shoutout, Boyet Orlain, thank you. Ayan, Shider Tyler TV, nagbaba ng bahay, Migalab shoutout. Mama, oh. Inuubo yan. Inuubo. Ayan, ano, En Royales official lalabs. Sabay mo ako, ligawin kitang ano ha. 5:30. Ayan, dalawa na lang sa'yo ha. Dalawa na lang ano. Maraming salamat. Tapos dalawa na lang. Ayan, pinanood ko yan ng ano. Pami Rodriguez Lalab, Migalab, shout out harang. Ayan. Lalab Pami, salamat sa paharang mo dyan, Lalas. Good morning, host from Pami Rodriguez. Anong Lalas? Good morning. Good morning, Pami Lalab. Salamat. Ayan, may harang na naman tayo. Ayan, salamat sa iyong patamsak, Lalabs. Boyet, wag kang umalis, Boyet. Ikaw sunod na ipin ko, ha? Ikaw umalis. Wala kang work ngayon, Boyet. Nasa bahay ka lang. Boyet, oy, Dodong. Boyet. Ayan, may harang kasi, wait lang. Pami, salamat, Lalabs, sa iyong patamsak, Pami.
Ba't inihian ba ni Maui? Saan na si Maui, Bibi? Nandyan. Ayan, Dan na Royales. Ayan, Royales, pag nagsabi ka ng Dan, boy, baba mo yung link mo para balikan ka ni Royales. Baba mo yung link mo, Boyet. Debayan Vlogs. Ayan, love you. Nasa work ako, biyahing Lagunoy, mga idol. Ayan. Okay lang yan, Boyet. Baba mo yung link mo, lalabs. Boyet. Ipin kita. Ayan, Enroyales official. Thank you, Enroyales. Pasuklan na lang si Boyet. Boyet, mag-ingat ka sa pag-drive. Huwag ka mag-focus. Mag-ingat ka, oy. Pabakal daw, ma. May red list. Ayan, may bibili. Pabakal daw, mga lalas. Pabakal. Bakal. May red list. Ayan, nagbaba ng bahay. Pami Rodriguez, nagbaba ng bahay. Ayan. Ospengi Banana. Yes, lalab. May red list, lalab. Sweet lang, ha. Tapusin ko lang to si ayan, si Enroyales. Isa na lang. Ingat, Idol Boyet, sa biyahe mo from Enroyales official. Ayan, si Boyet nagbaba ng bahay. Enroyales, isa na lang sa'yo, lalabs. Isa na lang. Mahalin. Ayan, si Boyet nagbaba ng bahay. Wait lang, Sino ba ito naghingi? Ride list. Dita Banana Lalas, wait lang. May ride list. Ayan, Enroyales, lalab, ka na, 530 ka na. Naka-stop naman ako, idol. Nagbaba ng pangarga ko. Sige lang. Okay. Ayan, 530 ka na, Enroyales, lalabs. Ano ba to? Ayaw gumana. Ay, nakong mouse na to, nakakainis. Taytay, mega love shout out, Taytay channel. Mega love shout out to you, lalabs, Taytay channel. Ayan, maraming salamat. Taytay channel, nagbaba po ng bahay. Ayan, 530 ka na, Enroyales official. Sana yung bahay ni ni Boyet. Nawawala. Dapat mahalin. Thanks, lalabs. Ayan, from Enroyales. Thank you din, lalas. Maraming salamat din. Ay, put. Mali. Nahirapan ako Ayan, may ride list. Yung mga pumunta, dikitan ang aking member na si ayan mga lalabs. Ano ba yung sabi niya? Yung mga pumunta sa aking bahay, comment lang kayo para mapuntahan naman ako sa inyo. Busy lang ako now.
Sige lang, Boyet. Mag-comment lang kayo, maglalas, mag-iwan kayo ng ng pangalan. Mali. Nagbabiyahe ka na ba, Boyet? Ayan, Boyet, nakapin ka na, Boyet. Palablab pa ako nakapin. May ride list, lalab. Biyang kita ng banana. Wait lang, ha. Tapusin ko lang tong Ayan, palablab naman ako nakapin, mga lalab. Boyet or Lain. Bago lang siya. Pero di na bago yung kanyang, kasi naka 1K naman na siya. Ang kailangan mo lang ngayon, Boyet, is WH. Ayan, Boyet, done sa'yo, Boyet. Si Pami, pabalikan, Boyet. Mega love shout out sa mga nandito, mga Lods, Lalabs, from Pami Rodriguez. Bibi, kumain ka dito, oh. Ano yon? Bibili? Mamay bibili. Mga lalabs, yung mga binabang bahay, palablab din pa ako, mga lalabs. Isipin mo na lang, maraming mahal sa'yo. Ayan, mga palablab po ako sa mga binababa kong bahay. Ayan yung aking mga member, mga lalas. Palablab din po ako. Dan nakapin, lalabs. Ayan, Boyet, lalabs. Pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo, Boyet. Ayan, mag-iwan ka lang po ng bakas, Ma'am Pami, kasi ang sabi niya, nagda-drive daw siya. Nagda-drive si Boyet. Sabi niya, magsusukliman siya. Magbakas na lang daw po. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Nandito ka pa ba? May ride list. May ride list. Nandito ka pa ba? May ride list. Dan Pasukli, thank you. Ayan, para may ride list. Salamat, host. Punta ako sa bahay mo, may ride list, ha? Tarama. Bicolanang Uragon, Dan Pasukli. Ako yan, si Bicolana, may ride list. Bahay ko yung binaba ko. Yung video ko lang yan, ako yan, si Ailinski Vlog. Wait lang at may harang. 1.2 na pala bahay mo. Okay, host. Mali pala.
Ayan, okay, Os. Dan Pulpak na yan, Idol Boyet from Island Ski. Ayan. Gina Dan Pasukli, thank you from my ride list. Ayan, may ride list. Nasa bahay mo ako, ha? Dampa Seafood Restaurant. Dampa, saan ba to yung Dampa? Sa Cubao? Ayan, may ride list. Nasa bahay mo ako, lalab sa iyong ano, seafood restaurant. Antipolo, host. Ayan, nasa Antipolo pala to. And nala, panoorin ko muna, ha? Ayan, ride list. Pinapanood ko muna, may ako na idikit. Nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, daming alak. Dampa Seafood. Daming alak. Ayan, si Gina po nagbaba ng bahay. Gina, lablabin natin si Gina. Boyd Orlaindan from Jen Channel. Ayan. Sige, lalab, magbakas ka lang dan Jen Channel, lalabs. Nagsusukli yan. Nagdadrive siya. Nagdadrive po si Boyet, mga lalabs. Gina Dan Pasukli, thank you from my ride list. Ayan, my ride list. Ayan, ride, 2 minutes na to, lalab. Ang daming kanin, grabe. Ang daming barbecue, wow. Nakakagutom naman to. Ayan, direct ko na to sa'yo, ha. Jen Channel Dan Pasukli, thank you from my ride list. Ayan, sarap naman ng barbecue na yan, oy. Ayan, Jen Channel, nagbaba ng bahay. Jen Channel. Ay, natatanaw. Jen Channel, ayan, ano, nadikit ko na may ride list. Ayan, lalabs. 3 minutes. Sarap naman nito. Big Boy Hular, Migalab, shout out. What's up there? Salamat, host, and salamat din, lalabs. Ayan, Big Boy Hular, lalab, Migalab, shout out to you. How are you? Islandsky Vlog, can you watch one my video now there? Ayan. Okay, lalab, I will watch. No problem. Ayan, may riders. Pangalawang dikit to, ha. Saan na ba yun? Malaki na rin pala yung bahay mo. Ayan, ride list. My ride list. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Dan Pulpak, dikit na yan, Idol Pami from Island Ski. Ayan. Sisid Manggora, Migalab, shout out, Sisid. Ayan, 4 million in the house, Migalab, shout out. Laki ng bahay mo, host. Maliit pa nga yung lalab, may mas malaki pa dyan, di ba? Hindi ako nakakapangisda. Ayan, no worries, ano, my ride list. Lalaki rin yung bahay mo, magsipag ka lang. Ayan, 5 million in the house, Migalab, shout out, 5 million. Monica Nabahos.
Oo, muna ako, may ride list. Monetize na ako matagal na. Nakasahod na ako na 3 beses. Muna na ako, may ride list, lalabs. Sumisweldo na ako, kaso lang ngayong month, wala akong sweldo. 3 na host, oo, nakatatlo na ako. Tama lang. Monthly ba sahod, host? Hindi siya monthly, lalabs. Depende kapag na-reach mo yung yung $100. Minsan 2 months bago ka makasweldo. Taytay Channel, ayan, pag magma-monthly ka, lalabs, kapag na-reach mo yung kailangan mo kasing ma-reach yung $100. Kapag di mo na-reach yung $100, hindi ka papasahurin ni Lolo. Kailangan ma-reach mo siya. Minsan ma-reach mo siya ng 2 months, 3 months, depende. Depende pag marami kang member or may mga nagpapalipad sa'yo. Saka kung masipag ka mag-live. At dapat panay ka rin. Upload ng video. Jen Channel, ayan, nagbaba ng bahay, Jen Channel. Ngayon, wala pa akong sweldo, lalab. Mag 2 months na, wala pa. Hindi ko kasi na-reach yung $100. Ayan, may ride. Pangatlo na to sa'yo, ha. Punta ko sa ibang video mo. Mag-sticker installation. Ayan. And Royales full pack from Sisid Mangora. Ayan. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million. Palablab po ako nakapin, mga lalas. Boyet or Lain, nasaan ka na, Boyet? Ayan, Enroyales official, nagbaba ng bahay. Dan sa'yo, Enroyales, si Sisid, pasuklian na lang, lalabs. Ayan, dikit ko na rin to sa'yo, may ride list. Biyang kita ng 5, nakatatlo na akong dikit sa'yo, ha. Mamahal ko. At heto lang ako. Ay, hahayaan mo. Ayan, Jen Channel, nagbaba ng bahay, Jen. Ayan, Sisid Mangora, nagbaba ng bahay. Mike Vlog 0207, mega love shout out. Sochi Boy Vlogs, ayan, lalabs you all. Mega love shout out, Sochi Boy, good morning. Ayan, nadikit ko na to sa'yo, may ride list. Bigyan pa ito ng 2. Pangatlo yon, ito pang-4. Mega love shout out from Sochi Boy, salamat host. Mawie, why you cry? Why? Sisid Manggoro, dan pasukli na lang, thank you. Ayan, from my ride list. Ayan, my ride, lalabs. Pang-4 na dikit na to. Nandito ako ulit sa mo, pagkain. Nagugutom lang ako. Ayan, pang-5 dikit. Doon lang tayo sa may mga short. Salamat, mga idol. Iwan lang bakas. Balikan ko po kayo from Enroyales. Dahil sa'yo. Iway, maulang morning sa'yo, lalabs host. Lalabs, kahapon sobrang ulan. Hindi ako nag-live. Kahapon maulan dito, maghapon. Host, tamsak na from Mike. Mike, lalabs, salamat, Mike. Ayan, may ride list. Ayan, dan ako ng 5 sa'yo, ha.
Tamsak na from Mike. Mike, salamat Mike. Nasaan na si Boyet? Wala na si Boyet. Nandito ka pa ba, Jen? Jen Channel, nandito ka pa ba? Alam ko, baby pa to eh. Jen Channel, baba ng bahay, Jen. Nandito ka pa ba, Jen? Jen Channel, baba ng bahay, Jen. Sisid Manggora dan Pasukli, thank you. Jen, baba ng bahay, Jen Channel. Jen Channel, nandito ka pa ba, Jen Channel? Tamsak Lalab Idol host. Ayan, Sisid Manggora, thank you from my live. Ayan, my ride list. Ayan mo yan si Maui. Dan po my rides. Ayan from Sisid. Jen Channel, magbaba ka ng bahay, Jen. Nandito ka pa ba, Jen? Jen Channel, once again, Jen, baba ka ng bahay, Jen. Wala na ba si Jen? Umalis na? May ride list, ayan, nagbaba ng bahay. Jen, baba ka ng bahay mo, Jen Channel. Umalis na ata si Jen. Hindi siya nakahintay. Dahilan. August 22 ang back to school. Jen, magbaba ka ng bahay. Nandito pa ba si Jen? Sisid, ayan, Jen, baba mo yung link mo, lalabs, Jen. Kanina pa ka tinatawag. Mga nalas, palablab pa ako sa nakapin kay Jen, ayan. Bibi pa ang bahay. Bibi, inuubo ka na, Bibi. Paulan-ulan ka kasi dyan. Idolos, pa-support naman po yung upload. Sige, lalab, panoorin natin yung ano mo, yung upload na yan. Ayan, palablab pa ako nakapin mga nalas. Bibi pa po yung bahay. Sochi Boy, panoorin ko yan. Lalapunta ko sa bahay mo, Sochi Boy. Ayan, si Lala Moise pala to. Beating the red light. Naka-red light. Ayan, Lala Moise. Si Lala Moise, si Chuchi Boy. Jen Channel, dan pasukli from my ride list. Ayan. Padikit please from Gina. Tingnan yung bahay ni Gina. Malaki si Gina Canada. Malaki talaga bahay niya. Lala Moise, I am watching na ako, lalab sa video mo. Lala Moise. Taytay Channel, lablabin natin. Nagbaba ng bahay. Taytay Channel. Ayan. Gina Dan pasukli. Thank you from my ride list. Yan, nasa bahay mo ako, Lala Moise. Honey Vlog 2122 like Dan. Migalab shout out Honey Vlogs. Hello host. Ayan. Hello Lalab Honey Vlogs. Kumusta ka na Lalab? How are you? Honey Vlogs. Thank you for coming again. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Ayan Lala Moise. Dikit ko na to sa'yo Lala Moise. Ayan. Yung ano mo. Yung ride mo. Ride light. Big Boy Hular.
Big Boy Hular, mega love shout out. Ayan, Donna Bon Hular, I'm watching your video. I am here in your house. Ayan. Big Boy Hular Islandski vlog. Zelensky vlog, click this link now. Also watch from Kentucky. Ayan. I am watching Donna Bon Lalabs. Ayan, palablab naman pa ako nakapin mga lads. Bibi pa yung bahay. Ride list done po. From Jen Channel. Ride list done and Honey Vlogs. 21-22 nagbaba ng bahay. Honey Vlogs. Ayan, 5 million. Migalab shout out. 5 million. Donabon, I am watch your video. Ayan. Done watching. Ayan, Jen Channel. Sa bahay mo ako, Jen. Dikit na ho sa nakapin. Ping bago lang. Ayan. From Mike Vlogs. Ayan, Jen Channel lalad. Pabalikan na lang si Mike Vlogs. Jen Channel, thank you from my ride list. Bicolanang Oragon, palablab din pa ako mga lalas. Video ko po yan, si Bicolanang Oragon. Ayan, Honey Vlogs, 21-22, nagbaba ng bahay, Honey Vlogs. Lablabin natin si Honey Vlogs, mga lalabs. Ayan, Jen Channel, nasa bahay mo ako lalab, Jen. Next week lalab, magpapa-Gcash tayo ha. Papayos ko lang yung aking yung thumbnail ko, papalitan ko. Bago na ba tayo sa cellphone ni Tita Alvin? Pati sa public natutuwa. Gusto magpasal. Papapalitan ko lang yung aking yung thumbnail ko. Hindi na inuubo si Bibi. Inuubo. Nahawaan mo siguro yan. Pa-support Idolos, new upload. Ayan, Sochi Boy, yes Lala. Pinanood ko na yung video mo. Dinikit ko na rin. Binarigos? Honey Vlogs 21-22. Ayan, nagbaba ng bahay. Honey Vlogs. Ayan si Honey Vlogs. Tamsak, dikit na po sa nakapin Idolos. Maui Boy, Miguel Love, shout out lalab Maui Boy. Thank you. Ayan, panay ubo kayo dyan. Ayan, Bibi, uminom ka ng tubig. Inom ka ng tubig. Huwag ka uminom ng malamig. Maui Boy, Miguel Love, shout out lalab Maui Boy. My baby. My baby Maui Boy, Miguel Love, shout out. And Royales, official dan from Honey Vlogs. Miami, Miguel Love, shout out lalabs. Thank you. Miami lalabs. Nasaan na yung mga tao? Nagsialisan na.
Honey Vlog Dan po, Honey. Palablab po ako nakapin Jen channel mga lalabs Jen. Ang tagal kasi ng harang. Android, thank you lalabs. Mike Vlog 0207 nagbaba ng bahay, Mike Vlog. Ayan Jen, nasa bahay mo ako lalab Jen. 110. Nakadikit na pala to kay ano. Ilay, lay, lay, lele. Chochi Boy Vlog, Dan Pasukli, thank you from my ride list. Ilay, lay, lay, lele. Lay, lay, ilay, lay, la. Junas Kilalab, thank you so much. Ayan, Lala Mois, nasa bahay mo ako uli, Lala Mois. Lala Mois, nasa bahay mo ako ha. Palablab po ako nakapin mga lalabs, nakapin. Ilay, lay, lay, lele. Layla, ilay, layla. Ilay, lay, lay, lele. Android 15, thank you. Jen Channel, ayan, lablabin natin nakapin po, nakapin. Saan na ba yun si ano? Suchi Boy. The Boxing Talks. Ayan, love shout out. Suchi Boy, watching ako sa video mo lalab, Suchi Boy. Lala Mois. Ilay, ilay, ilay. Mag-uminom ka ng tubig, Bibi. My ride list done from Honey Vlogs. Ilay, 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 lele. Ilay, ilay, ilay. Ayan, thanks from Honey Vlogs. Hihirapan. Mga lalas, balablab pa ako sa nakapin Jen Channel. Ayan, 9 million, mega love shout out. Meow. Meow, meow, meow. Ayan, Jen Channel, nasa bahay mo ako, Jen. Ayan, Jen. Jen, nasa bahay mo ako, Jen. Jen Channel, ayan. Fatima Shrine, ano? Shrine. Shato Negros Oriental. Upohos. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout out. 6 million. Sobrang init. Bibi. Dan Paul Pak dikit yan idol. Honey Vlogs from Island Ski. Ayan.
Sisid, dan sa'yo from Jen Channel. Sisid, pasuklan na lang si Jen, dan na sa'yo, lalabs. Ayan, Jen, 3 minutes na to, lalabs. Dikit ko na to sa'yo. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. May harang pa, wait lang. Jen, dikit ko pa to sa'yo, lalabs, wait lang. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Jen, nasa bahay mo ako ulit, Jen. Jen Channel, sa bahay mo ako ulit. Yung main channel ko dati man nakadikit sa'yo. Punta ko sa isang video. Flowers bloom, a flowers bloom. Ayan. Nasa ano ka ba, Jen? Nasa Dubai ka ba? Ayan, Jen, pinapanood ko yung ano mo, yung flowers mo. Yes, lalab. Ano yon? Ano yon? Parang may bibili lang eh. Ano yon? Bibilin mo. Ayan, Jen, lalab, pinapanood ko pa. Sa mga didikit po pa wala po nang baka sa video ko, balikan ko po kayo bukas. Ayan. From Sochi Boy or Lala Moy. Lala Moy, nasa work ka? Thanks, Ate Host. Nobita Lalab, Miguel Love, shout out. How are you, Nobita Nakamura? How are you, Lalabs? Thank you so much. Give me like, darling. Ayan. Nobita, thank you so much. Nobita Nakamura, thank you for coming, Lalabs. How are you? Thank you so much, Nobita. How are you, my loves? Ayan. Ayan, Michaelson, Joseph, aka Mike. Miguel Love, shout out. Anong ginawa ni Nightbot? No problem, bibigyan pa kita ng jacket. Nabita Lalab, thank you so much. Ayan, ano, Michaelson, Joseph, aka Mike. Bigyan kita ng jacket, Lalabs. Huwag mong isipin si Nightbot. Nightbot for 5 seconds. No problem, binigyan kita ng jacket, ano, Michael. Ang aking Nightbot, pasaway yan eh. Nobita, thank you so much, Lalab. Nobita Nakamura, thank you. Nobita is from Japan. Thank you, my friend. Ayan. Ayan, hello, Michaelson. Thanks, Idol Host. Enroyales Official, nagbaba ng bahay. Enroyales. Ayan. Thank you so much. Then po sa nakapin from Suchi Boy. Jen Channel, I will connect with you. From Michael Joseph, aka Mike. Ayan, si Madam Love Channel, One Day TV. Ang daming account ni Madam Oy. Sana all. Ayan, Jen, din na sa'yo, Lalab. Dan na. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. 10 million, thank you so much. Nobita, you still watching here? Nobita Nakamura. Nandito si Nobita, mga lalabs. Nobita Nakamura. Ayan. From Japan. Pahingi banana for Michaelson Host. He started his channel.
Siya ba yung pumasok? Si Michaelson Joseph? Napagod ako kakababahay nila. Napakasipag mo, Madam Love Channel, Madam One Day. Michaelson, tingnan natin yung bahay ni Michael. 51 pa lang siya. Sige, tapusin ko lang muna to, ipin kita sunod kay ano. Gawin ko lang to 115 si Jen Channel. Sunod kita, Michaelson, you are the next Michaelson, okay? Yan, Jen Channel, 114 ka na, lalabs. Gawin ko lang 115 to si si Jen. Ayan, Jaykong, mega love shout out, Jaykong. Ayan, Jen Channel, 115 ka na, Jen, ha? Punta tayo kay kay Michael. Michael, drop your link, lalabs, Michael. Michaelson Joseph, aka Mike. Connect with Royales Official. Okay. Drop your link, Michael. Michaelson lalabs. I will ping your link. Michaelson Joseph, aka 51 subscriber. Hindi siya na-drop. Sige lang, ako na lang mag-drop, madam. Okay, I will drop your link. Ayan, 115 ka na Ayun ba ito? 116 na nga. Ako na lang, punta ako sa main. Wait lang. Dan sa nakapin from N. Royales. Ayan. Ayan, dikit ko na yung main ko sa'yo, Michaelson, I am here in your house, your main channel. Ayan, I already connected my main channel. Baba ko yung bahay niya, Madam Michaelson. Joseph. Ibang lahi pala to, Madam. $116 na ho si Jen from Mike Vlogs. Ayan, Jen. Pabalikan na lang, lalabs, yung dumikit sa'yo. Ayan, Michaelson, ipin kita, ha. Baby pa. Baby pa bahay nito. Yes, I'm back. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab. Baby pa yung bahay. Baby pa po yung nakapin. Michaelson, 51 pa lang. And Royales Official, dan sa'yo from Jen. Ayan, Michaelson po. Nagbaba ng bahay, Michaelson. Ayan, Bicula ng Oragon. Ay, Michaelson, I am here in your house, but I already connected my main channel to you. Bigyan mo. Isa, yan. Hindi, dali mo na to. Idikit mo. Bigyan mo sa kanya lahat. Itusok mo. Malaglag, bibi. Okay, sis. Michaelson, I am here in your house again, Michaelson. I am watching now.
Michaelson. Ayan, Joseph. Still watching Lalabs, Michaelson? Tapos kita niya si Maui. Tapos kung magluwas, Nilabas mo. magluwas kong katukat. Ayan, I connect already, Michaelson. Again, another banana I will give you. Ayan, 8 million, Migalab, shout out. You look beautiful, sis. Ayan, thank you. Ayan, Michaelson, I am watching again. How many kids do you have, sis? I don't have kids. Until now, I don't have. Ayan. Michaelson, I am watching again, Lalabs. Michaelson. Do you know Love Channel or One Day TV? She is your friend, Michaelson? Yeah. She is good. Love Channel. She has 2 accounts. Love Channel and One Day TV. Yeah. I am watching again, Lalabs. Girasi. I love you guys from Michael. I am watching your video, Michaelson. I will leave my family to come to your family. Can you adapt me? No problem. Musta na kayo dyan? Baba kasi ako ng pangargak. Ako busy mga idol. Ayan, from Boyet. Okay lang yan, Boyet Lalabs. Sinabi ko naman, nagda-drive ka. Ayan, Michaelson Lalabay already connected, Lalabs. May, banana to you. This only 2 minutes and 36 seconds. Lol, it's a community. It's very active. Yes, yes. Thank you, Michaelson Lalabs. Mike Vlog Dan po, biyaya ng dagat from Jen Channel. I watch your video finish. Then watching Michaelson, another banana. Maui, don't cry. Why you cry? Thank you for banana sis. I wanna connect to people. Ano yung nasusunog? Parang nasusunog. Anong nasusunog, Bibi? Anong niluluto? Ang baho. Thank you for your banana, sis. Anong nasusunog, ma? Parang amoy sunog, inihaw. Mga nalapalablab pa ako sa nakapin. Ayan yung nakapin, Bibi pa yung bahay. Michaelson Joseph. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout out. 6 million.
Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out 5 million. Ayan, 7 million. Wala talagang kupas. Kaganda ni Idol Host. Maganda ka pa sa morning. Kahit maulan. Ayan, Suchi Boy. May pa-biro-biro pa si Suchi Boy. Salamat. Ano yon? Akin na. Malamig yan. Malamig. Nilagay mo to sa rep. Ayan, may pachaki-chaki pa si Bibi. Ayan, salamat. Inom tayo ng chocolates. Dapat may mga ganito si Bibi Dida sa rep. Tangingot ka talaga. Dapat binibili mo siya ng ganito, Dida. Pag may pera nga. Masarap pala to. Si Bibi Dida inuubo. Pamumugin mo ng asin. Nawaan mo yan. Makati Bibi yung lalamunan mo. Makati yan. Dida, ano yung nasusunog? Dida, ano yung nasusunog? May iniihaw? Ang bata. Michael Joseph Dancer from Buit Orlain. Handa kong sugurin ang bagyo patungo sa puso mo, Idol Host. Sige, punta ka dito. Papa, oh my God. Hoy, makaka-copyright ako pa. Dida. Ayan, nagpa-sound na yung tatay ko. What did you say? Nagpapa-music yung tatay ko, yung video, okay, ambot. Makaka-copyright tayo niyan, makulit. Niya ka na ba magpa-music? Michaelson Joseph, I am watching again your video, lalas. Michaelson. Mga lala, please connect on the pin. Michaelson Joseph, aka Mike. Mike, I am watching again, lalabs. Cutting grass for my subscriber, Lul. You guys subscribe without no videos. Ayan. From Michaelson Joseph. I am watching again, lalab. Do you like the hair, sis Lul? Yeah, I like it. It's look nice. Who make that one? You only? Or other people? Other people, my cousin wife. Okay. Papa, oh my God. Maingay na sa labas, mga lalabs, oy. Maui, don't cry. Stop cry. Ayan, Michaelson. I will connect this one. Don't cry. No, because this one is my cat. It's crying. My cat is crying. My music finish. Oh my God. Meow, meow, meow. Maui ng meow, meow.
Ayan, Michaelson Joseph, aka Mike, done to you from Jen Channel. Michaelson Lalab, kindly turn to Jen Channel, already connected to you. My boy, stop cry. Why like this? Huh? What do you want? Why you cry? Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million. Nag-iisa. Boyet Orlain, I connect with you. Ayan, Boyet Lalas, pabalikan si Michaelson. Dan na sa'yo. Maraming salamat. Ayan, Michaelson, I will connect again. I will make your banana 60. I am watching again, Lalas. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Yay! Ayan, from Michael Joseph, aka Mike. Sir James, mega love shout out. James GPGP. Ayan, thumbs up. Sir James, mega love shout out. Sir James. Ayan, thank you so much. Ayan, James GPGP, nagbaba ng buy. James GPGP. Lablabay natin, Sir James, mga lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. James GPGP. Shout out to Islandsky Vlog. Please hit the like button, family, and share the live, family. Ayan. Please, Michaelson, I already connected my main channel. Islandsky Vlog is me. Ayan. Please, can you click my video? Bicula ng Uragon, it's me. Ayan, En Royales official, nagbaba ng bahay. En Royales. Hindi pa rin nagtaas. En Royales official, ayan, nagbaba ng bahay. En Royales. Ayan, 5 million. I connect this one to you, Michael. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout out. 6 million. Dating Jikit GPGP from Enreales Official. Ayan. Ayan, Sir James GPGP. This one, Enreales Official, already connected to you long time ago. Sinuklian ka na ba niyan, lalabs? Ni Sir James? Maraming yan, viewers. Sa kanyang live, maraming tao. Na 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 na.
Hindi pa, host. Dami na nga eh. Kailangan siguro puntahan mo siya doon, lalabs. Singilin mo doon sa live niya. Maraming yan tao. Saksisi host from Chelsea Story TV, Lalab Chills. Ayan. Tanghali na pala, alas 10 na. Enroyalis Dan from Gen Channel. Ayan. Dan Share Community Host. Ayan, Lalab, maraming salamat. Miguel love shout out to all televiewers from Arcon's Vlog. Miguel love shout out sa lahat. Good morning. Ayan. Michael San Joseph aka Mike Dan. Arcons, maraming salamat, Lalab Arcons. Ayan, 9 million endows. Miguel love shout out. Host everyone, patams up upcoming premiere from Chelsea Story. Sige, Lalab, tamsakan natin yan. You are now 58, 59. One na lang, isa na lang sa nakapin, mga lalabs. Isa na lang po sa nakapin, Michaelson. Isa na lang. Nabalikan ko na si Gen Channel host. Ayan. From Enroyales Official. Tayo dyan si Papa naman, nare-record man yan eh. Ma! Nawawala yung ads ko. Mamaya ka na pa, malapit na akong matapos. Oh my God. Nag-ano kasi lalas, nag-aayos ng video, okay? Mamaya ipi-play. Pag play yung kanta dyan, naku, makaka-copyright tayo niyan. Ayan, Ors Live. Miguel love shout out, Ors. Miss Everyday Tamsak. Ors Live. Ayan, Ors Live. Dalab, my jacket ka na. Thank you so much. Isa na lang po sa nakapin, mga lalabs. Ayan, Chels, Lalab. Wait lang, lalabs, ha. Tapusin ko lang to si Lucky Jordan. Ors Live Tamsak. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Isa na lang sa nakapin. I connect with Chelsea Story. Mike Vlogs. Ayan si Mike. Nandyan si Mike. Kulit naman ni Papa. Kulit ng tatay ko. Sound mic daw. Miss Everyday, hello from Ors Live. Ayan, Miss Everyday, Lalab, hello raw sa'yo. Now, Michaelson, you are now 60. Michaelson. Hello, sound mic, ambot. Ayan, 9 million, Miguel love shout out, Tamsak. Ayan, Kois Charlie, Lalab, Miguel love shout out. Kois Charlie. 9 million, Miguel love shout out. Can I hug you? Yes, no problem, Michaelson. Thank you, Lalabs. Ayan, Chels, Lalab, tamsakan natin yan. Good morning, good evening. Ayan. Kois Charlie, Miguel love shout out po. Tamsakan natin yan, Lalab, Chels Story. 49 days, ang tagal-tagal pa nito. Natamsakan ko na pala to. Sobrang matagal pa tong premiere mo, Lalab. Ang tagal. Grabe tagal ng mo, premiere. 49 days pa, parang pa, after 2 months. September 10 pa pala to, ang tagal pa. Ayan, paayuda po. Brochito, Sir Brochito, Ors Live. Ors Live connected from Miss Everyday. Ayan, 13 million, Miguel love shout out. Mike Vlogs, lablabin natin. Ano to? Ang daming isda. Ang biyaya ng dagat. Wow, ang daming isda. Mike Vlogs.
Wow! Mike Vlog 0207 Dan. Wow, ang dami. Anong isda to, lalabs? Ba't ang liliit? Ano to? Ano? Yung ano, sardinas? Wow, ang dami. Anong isda to, ano, Mike? Oh, I want my banana growing up more from Or's life. Annalyn Galindez lalab, Miguel Lab, shout out, dilis yan host. Kaya pala, masarap yan lalabs, iukoy. Kaya pala ang liliit. Ayan, dilis yan. Annalyn Galindez, masarap yan, dilis lalab, sarap iukoy. Ayan, Michaelson, nag-60 na siya, madam. Harang from Annalyn Galindez, Madam Love Channel. Ayan. Michaelson, Love Channel is there. Ayan. Ayan, by mga idol, iwan lang ng bakas. Balikan ko po kayo bukas. Salamat. Salamat. Ayan, from Love Channel. Michaelson Joseph. Ayan. Tinko. Ang sipag mo, Madam Love Channel, mangisda. Dahil mo nang napa-graduate. Ayan. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Bro Ayman Lalife, how are you? Long time. How is your banana? Thank you. Bro Ayman, how are you, lalabs? Migalab, shout out to you, Bro Ayman Life TV. Ayan. Thank you, lalabs. Bro Ayman, how are you? Mahal ko. Naman mo. Ayan, Mike Vlogs. Lablabin natin na kapin. Ayan mo kay lalabs. Sorry, I'm so busy. It's okay, lalabs. You are busy with your work. No problem. Ayan. I need some strawberries, Lul. Where's the strawberries? Give me one also. Koy Charlie, nagbaba ng bye. Bro Ayman Life TV, love you. Ayan, thank you, lalabs. Love you too. Wow, napakadaming isda ni Mike. Sana all. Sana all. Ayan, 8 million in the house. Miguel Lab, shout out. 8 million. Thank you so much. Ayan, Mike, nasa bahay Makuli, Mike. Ayan, Mike. Ang daming dilis, biyaya ng dagat. Sarap nitong iukoy. Fresh na fresh. Ayan, Disilin Bulay. Miguel Lab, shout out, lalab, tamsak. Ayan. Lalab, Disilin, salamat sa iyong patamsak, lalabs. Ayan, meron ka ng jacket, Disilin. Miguel Lab, shout kamahalan sa taas. Kamahalan sa taas, Miguel Lab, shout out. Ayan. Mike Vlogs. Alas G pala. Ayan, Disilin, lalab, salamat, lalabs. May jacket ka na po, Disilin, salamat. I connect with Bro Ayman Live TV. Ayan. Salamat sa pamangkin host. Tamsak na, lalabs from Bro Ayman. Ayan. I love your banana. Thank you. Ayan, Bro Ayman, nagbaba ng bahay. Disilin, nagbaba ng bahay. Bekenemen from Disilin Bulay. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Mike. Ayan, dikit na, Mike. Ito pa, pangalawang banana, Mike. Ailinski Vlog, tamsak pula, labs, from Ronaway. Ayan, si Ronaway, sana all, ang laki ng bahay nito. Paangat program. Si Ronaway. Ors Life, shout out my friend from Runaway. Ors Life, you still here? Ayan, 6 million Miguel Lab, shout out.
Ayan, Mike, dikit uli, pangalawang dikit sa iyong biyaya ng dagat. Ayan, napakadaming fish. Wow, napakadami, fresh na fresh from the sea. Ayan mga lads, gumagalaw-galaw pa yung mga isda. Sa akin na tayo ay tapos na. Ayan, Michaelson Joseph from ayan, nagbaba ng bahay. Desilin Bulay, lablabin natin kung gusto niyo dikit kay Desilin, pwede kayong maggutot channel. Ayan. Ayan, Mike Vlogs. Ilan na ba si Mike Vlogs? Ayan, gumuhit na si Mike. 9 million Mega Love, shout out. 9 million. Bro Ayman. Ayan, baba natin yung bahay ni Bro Ayman. Hapin mo pa. Bro Ayman Live TV. Mali. Syuhada. Broadman. Ayan, dati na rin ako sa host from Mike Vlog. Yes, lalabs. Ayan, may premier pala to si Bro Ayman. You have premier lalab. I will give thumbs up. Ayan mga lalab, may premier si Bro Ayman. Love channel dan from Jen channel. Yes, lalab Mike. Dati tayong dikit lalab sa main channel ko. Mga palablaw naman ako kay Bro Ayman. Ayan, meron siyang premiere. Ayan, may premiere po yung nakapin, Bro Ayman. Mga lalapalablab naman po ako nakapin. 3.113 ka na. Ayan, 7 million in the house. Mega Love shout out. Mga lalas, palablab naman pa ako sa nakapin. Ayan. May premiere po yung nakapin mga lalad. Tamsak lang, sapat na mga lalabs. Ayan yung nakapin po. Bro Ayman. Ayan, tamsakan po natin nakapin mga lalab. Bro Ayman.
Sis, I will have to go to eat something, be back. Okay, no problem, Michaelson Lalab. Go ahead, Lalabs. Thank you so much, Michaelson Lalab. Go ahead. Me also, I feel hungry because it's already 10:07 here. How much longer will you be on, sis? Later on, I will end my live because I need to eat also. Ayan, 6 million in Daos, Miguel Lab, shout out. Maybe after 30 minutes, Michaelson, I will end my live. Because I need to eat also, no? I feel hungry. Same to you. Gusto ng puso ko. Mga lalapatamsak naman pa ako nakapin, Bro Ayman. Ayan, may premiere po si Bro Ayman. Tamsakan po natin yung nakapin. Sir Brochito, wala. Nag-loading-loading na ako. Okay, eat for me too. I will do the same for you, okay? Hope you eat a lot, lol. Yeah, I will eat a lot so that I will make it full. My tummy. Sir Brochito, wag. Baka mag-end na ako niyan. Pag nag-ikot-ikot na yan. Ayan, 10 million Bro Ayman Live dividend from Brochito Channel. Ayan, salamat Sir Brochito. Sir Brochito, di ka pata nagluluto, di ka pata kumakain. Whitey pa more, Sir Brochito. Love you, do not leave me, okay? I am in love with you, oh my God. No problem, Michaelson. You're in love with me. Michaelson Joseph, aka Mike. Horse Life Dan from Brochito Channel, Lul. From my Michaelson Joseph. Yala, go ahead, eat now. Michaelson, your food is waiting for you. Okay, wag kumain basta magbanana. Si Brochito kahit gutom, sige lang banana. Jen Channel, nagbaba ng buy. Jen Channel. Ayan, D4J Official Lowos, patamsak din upcoming live, Lapagan. Ayan, kaayo. Salamat kaayo. From D4J Official, ang katinang mata ko. Ayan, Jen Channel, nagbaba ng buy. Jen Channel. Sir Brochito, di ka pata nagluto. Whitey pa more. Si Sir Brochito at siguro may katulong sa bahay. Maui, don't cry, come to Papa. Come to Papa. My boy, where are you? Yung pusa ko di natutulog, panay ikot-ikot. Panay ikot-ikot magdamag, di natutulog yung pusa ko. Parang pulis. Guwapo. Type ko. Suko. Ayan, ikaw ba, Suchiboy, kumain ka na ba? Jen Channel Lalabs. Tanghali na. Magsikain muna, magsikain. Ayan. Whitey pa more. Kupido. Ngan mo. Maya-maya saing na ako. Ano ulam mo, Sir Brochito? Iwan ko ano ulam namin, parang wala pa. Huwag nang kumain, mag-diet. I don't want this to be just about banana and that's it, okay? Okay, no problem, Michaelson Lalams. Jen from Brochito Channel, ayan. Sinabawan na martilyo, oh my God. Masarap ba yung sinabawang martilyo? Matigas yan.
Yung sinabawang martilyo na yan. Syuhada. Sobrang mainit na. Sinabawang martilyo with mixed vegetables. Sarap. Isdahos. Ayan. Isda. Anong isda yon? Bangus. Tantin Cordero Jacket. Mega love shout out Tantin. Tantin Cordero Jacket. Ayan Tantin, meron ka na pong jacket lalab Tantin. Ayan, may jacket na lalabs Tantin. Salamat. Ganda hos ng noo mo. Hoy, Sir Bruchito, ano na naman yung nakita mo yung sa noo ko ha? Landingan ng yan, eroplano. Malaki yung noo ko, malaki. Talaga to si Sir Bruchito. Sir Bruchito. Tantin Cordero, lalab, bigilab, shout out Tantin. Yan si Tantin, punta ko sa main channel, lalab main channel, buto Tantin. Yan, dikit ko yung main channel sa'yo, lalab ha. Tantin Cordero. Malaki yung ating noo, Sir Bruchito, ibig sabihin daw malaki rin. Ganon daw yan eh. Pag malaki ang noo, malaki. Anong oras ba to? 3 p.m. Ayan pa. Alin hos? Basta, secret. Brochito TW. Ang Pokemon. Malaking Pokemon. Tantin, ayan Tantin, nasa bahay mo ako Tantin ha. Dikit ko na yung main ko sa'yo ha. Sukli na agad sa'yo. Ayan Tantin ha. Doon ako sa bahay mo, sukli na. Make-up routine. Wow, galing mag-make-up. Dahil sa'yo'y naramdaman. Ayan, Tantin Lalabs. Nasa mo kung make-up routine. I-PM mo, host. Pokemon yan. Sir Bruchito, Pokemon. Alam mo yung Pokemon? Yung cartoons. Yung yan, Sir Bruchito, cartoons. Yung Pokemon. Di ba may Pokemon na cartoons? Malaking Pokemon. Nabasa ang Pokemon. Ayan, may ganun eh. Okay. Di ba yung Pokemon di nababasa? Ayan. Jen Channel. Malaki ang Pokemon. May ganun eh. Ilocanong Inday, Poetry Lover, Tamsak Ma'am Ganda, Island Ski Vlog. Ayan, Migalab shout out po. Ilocanong Inday, Migalab shout out Lalabs. 9 million in the house, Migalab shout out. Wala pa tayong kain ha. Ayan, 9 million Migalab shout out. Mr. Cupido. Ilocanong Inday, Poetry Lover, napintas si Tibalasang. Ano yon? Napintas na daw. Mahal. Tantin Cordero, nagbaba ng bahay, Tantin. Yo'y naramdaman. Bibi pa yung bahay ni Tantin, mga lalabs. Na po ba kayo kay kay Dudong Bro Ayman? Jen Channel, nagbaba ng bahay, Jen Channel. Jen Channel, ayan. Brochito pa, suklian po from Tantin Cordero, ayan. Sir Brochito, dan daw si Tantin po. Sir Brochito, Jen Channel, nagbaba ng bahay. Ay, lalabin nyo yan, Sir Brochito, mga lalabs. Maraming yan, ayuda. 12 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, Tantin, nasa bahay mo ako ulit, Tantin. Sir Ryan Sol Vlog, Migalab, shout out, Sir Ryan.
Ayan, tantin cordero ba to? Cordero na sa bahay mo ako tantin ha. Ayan, makeup routine. Marhay na aga from Ryan Sol Vlog. Big love shout out Manay Tamsak. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak, Manoy. Ryan. Ayan, tantin lalab na sa bahay mo ako uli. Hindi na ako magbabakas ha. Ano, tantin cordero, tantin. Tarararararan, tararararan. Ayan, galing mag-makeup ni Tantin. Sana all. Ayan, lala din ako magbakas. Sana all magaling mag-makeup. Mama lang. Nadarama ng iyong puso. Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out, 9 million. Ayan, palablab po ako nakapin, Tantin Cordero, mga lalabs, Tantin. Tantin Cordero po, ayan, nakapin. Baby pa ang bahay, baby. Ayan, 10 million, mega love, shout out. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs, palablab sa nakapin. Larawan mo. Dan pulpak sa nakapin from Ryan Sol Vlog. Ayan, Tantin lalabs. Pabalikan na lang si Sir Ryan Sol Vlog. Dan na sa'yo. Maraming salamat. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love, shout out. 7 million. Sa gabi't araw, ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Tunay kang nag-iisa. Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. Ryan Sol Vlog, try attend sa live ko 1 PM Pinas time. Makakakuha ka ng 25 to 60 sub at may chance manalo na ng 100 sub araw-araw. Ayan. From Ilocanang Inday, poetry lover. Ayan. Dikitan sa nakapin from Tantin Cordero. Ayan. Ayan, Tantin, nasa bahay mo ako ulit, Tantin, tapos ko lang tong ads. Ayan, Tantin, nasa bahay mo ako ulit, Tantin, gawin natin tong 630. Ayan. Apat na lang sa nakapin. Ayan, Tantin, nasa bahay mo ako ulit, Tantin. Hindi na ako magbakas lalab, Tantin, ha. Ang galing mong mag-makeup routine. Sa gabi't araw, ay natatanaw. Ayan, Tantin. Mga nalab sa nakapin, 3 na lang po sa nakapin, 3 na lang. Ayan.
Tantin Cordero, lablabin po natin, Tantin. DJ Boom Boom. Pa-share it naman. And mga lalas, Bicula ng Uragon, binababa po ni ni Bicula ng Uragon yung aking video. Ako yan mga lalas. Patamsak naman po sa aking video. Ayan, Bicula ng Uragon. Tantin Cordero TY attend sa live ko 1 PM Pinas time. Makakuha ng 25 to 60 sub. Ayan. At may chance manalo ng 100 sub araw-araw. Ayan. Wait lang mga, inom lang ako ng tubig mga lalabsa. Wait lang. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. 59 thumbs up. Thank you so much, everyone. Ayan. Tantin Cordero na sa bahay, makuuli lalab, Tantin. Ayan mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. May everyday makeup. Tantin Cordero. Ayan, Tantin. Ayan, Tantin. Mas masyado kasing malinaw. Masyadong ano yung video. Ayan, Channel Bicula ng Uragon. Try attend sa live ko 1 PM from Ilocos, Inday. Ryan Sol, si Ryan Sol. Ayan. Ayan, di kita to sa'yo, Tantin Lalabs. Ito pa, banana pa for you. Pin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Mahal sa'yo. Idol ko. Ayun mga dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang sa nakapin. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million in the house. Iyo ay di magbabago.
alay sa'yo. Ayan, Palitori Abayi, Blue Ibandi. Ayan. Palitori Abayi, mega love shout out. Blue Ibandi. Okay, I will make it you blue. No problem. You have no moderator, Palitori Lala, thank you for coming. You have no moderator, now you are blue. Mga lalab, isa na lang po sa nakapin, isa na lang kay Tantin. Tantin Cordero, isa na lang po mga lalab, isa na lang sa nakapin. Palitori Lalabs Abayi, you have now moderator. Now you can drop your link. Ayan, Tantin Lalab is still watching your videos. Palitori Abayi, nagbaba ng bahay. This is your main channel, Lalabs. Iyo ay di magbabago. Mga lalab, please connect on the pin. Only one for the pin. Ang nakapin po isa na lang. Ayan. Palitori Abayi, Papayo, Migalab, shout out, tusok ma'am. Ayan, Papayo, Migalab, shout out. Salamat po, Papayo, sa iyong patusok. Ayan. Ayan, Tantin Cordero, Dan na 31 ka na lalabs. I am watching again your video. Ayan. Tantin Dan po from Jen Channel. Tantin Lalabs. Pasuklian na, I am new friend. Please support me. Okay, no problem. I will check your channel. Palituri, please watch videos. Palituri, I will watch your video. I will check your house. Ayan, lablabin natin. Please watch my lang videos. Ayan, from Palitori Abayi. This is your main channel. D4J pala to. Wala nang makilala ka. Bitagiri Gopirak. Bitagiri Gopirak. Ganda. Ayan, Bitagiri Gopirak. Connect your main channel to me so that I will connect my main channel to you. Ayan, Palitori Abayi Lalabs. You have no moderator. Ayan. Let's connect on the pin, Ayan, Bitagiri Gopi. BG lang po muna, idolos, kasi nasa work po ako. I love you. Thank you. Ayan, thank you. Sige po, Lala Mois. Thank you, Sochi Boy. Thank you. Panay ubo si BBI. Magmumug ka ng asin. Anong bu? Hindi yan maasgad. Mamaya gawan kita. Ay mo, go, gapchu. Tapos iluwal mo, go, ganun. Go. Tapos sabay Yan kasi puran ka ng paulan eh. Tantindan from Jen Channel. My 2 channel links, support me. Ilo ka ng Inday di po, tamsak premier po, waiting live mo. Ayan. Palitori Abayi, lablabin natin. Palitori Abayi. Palitori, I am here in your house. Palitari. I am watching now.
I'll give you extra banana. Ayan. Palitori, abay, try attend sa live ko 1 p.m. Pinas time. Makakuha ng 25 to 60 sub. Ayan. From Ilocanang Inday. Another banana for you, Palitori Lalabs. I am here in your house again. Please watch lang videos. Ayan. Palitori Abaye Dan Pulhag from Papayo. Ayan si Papayo po, nagbaba ng bahay. Papayo. Lablabin natin si Papayo, mga lalabs. Yan, may harang. Okay, from Palitori Abaye. Palitori Abaye, la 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 la. Palitori Abaye, ayan, nagbaba ng bahay. You already on the pin, Palitori? Why you're always dropping link? Ayan, 8 million in the house. Mega love, shout out. 8 million. Thank you so much, 8 million. Thank you so much. Today, my connection is very nice. Hindi siya nagputol-putol, mga lalabs. Nakisama siya ngayong araw. Iibig sa'yo. Agoy English naman, ginuot bang. English siya, Papayo. Isa siyang siguro. I think this Palitori Abaye is from India. Palitori, you're from India, sa? Palitori Abaye, my Chanchanlu and Bitagiri, Gopi Rock. To channel me. They said, Palitori, they have 2 channel. Another one is Palitori Abaye and another one is Bitagiri, Gopi Rock. You have 2 channel, Palitori Lalabs. Ayan. Di ko kasabot English, ma'am. Oy, ay, Papayo, kunwari. Papayo, yung mga Bisaya magaling mag-English. Marami kong kasama sa abroad dati, mga Bisaya. Mga galing pang kumanta. Ayan. Jane Channel, taga-asa ka, Gross Ma'am, from Papayo. May mga kaibigan akong Bisaya nandoon sa United Arab Emirates, nasa UAE. Magaling silang mga singer. Ayan. Malakas uminom. Palainom. Ayan. Ibig sa'yo. Ayan, 9 million, mega love, shout out. Agoy, Ginoo ko, ma'am, taga Bukidman ko, di ko kasabot English. Kaya mo yan, Papayo. St. John. Palitori Abaye, kindly return to Papayo. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan. 10 million in the house. Mega love, shout out. I am India. Ayan. You're from India, Palitori Abaye. I know it. Ayan. Palitori Abaye, nagbaba ng bahay. Ayan, Palitori Lalas, another banana for you, Palitori. This is Palitori, I am watching again your video, Lalams. Palitori, I give you another banana. Ahak, baya English, Jud, oy. Papayo, oy, good. 11 million, may nagmagalabing mama. Ayan, may galab, shout out. Please support me, friends all, from Palitori Abaye. Ayan. Just connect to Papayo, Palitori Lalabs. Already done to your channel. Return it to him. Thank you. Ayan, Bitageri Gopi Rock. I give you another banana.
Kanibang lain lahi kusog kaayo manugo may nalang kusiyo ng lubot. Papayo ambot sa imo dudong oy. Tingnan mo bibi panay ano ka ubo. Napagod na si Mawi sa'yo. My boy, stay. Panay hanap ka kay Bibi. Stay there. May ubo si ate Bibi. Magmumog ka Bibi ng asin ha. Sir Bruchito. Hanggang 11 lang siguro ako. Tingnan mo oh. Palitori Abaya, I already done connected to you, my friend. Nice to meet you. See, Papayo, you know how to speak English well. Di ko matiis na iwanan ka. Sir Bruchito. Tantin Cordero, nagbaba ng bahay. Ayan. Linlin, 64 Dan Host. Ayan, Lin Lalab, Migalab, shout out, Linlin. Ayan, Linlin Lalabs, meron ka na pong jacket. Papayo, pasukli na lang po si ano po. Si Tantin Cordero, dan na po sa'yo, Papayo. My English ma'am host, little only up and down lang. Diyos ko. At least, Papayo, you know how to speak English, even little. Ayan, YouTube no, Migalab shout out. Lalab YouTube no, naka-break time ka YouTube no. Migalab shout out sa lahat from Linlin. Ayan. YouTube no, Migalab shout out. Lalab YouTube no. Ayan. Linlin Lalas, maraming salamat. Palitori Abaye. Ayan, si Palitori. Main channel mo po ito, Madam Linlin. 24 sub. Ikaw ba to, Madam Linlin? 24 pa lang yung banana mo, Madam Linlin. Main channel mo ba to? Ayan. Madam Linlin, main channel mo to, Madam. Ayan. 11 million in the house. Migalab, shout out. Palitori Abaye. Malaki na rin yung bahay mo, Linlin. Okay, fine. Lablabin natin si Linlin, mga lalabs. Ayan, meron siyang ano. Palablab sa new uploads. Angeline, ano, resource ta, Migalab, dan po, tamsak po. Ang bilis gumalaw, bro. Ayan, Angeline, may jacket ka na, Angeline. Angeline Resosta, hi host, tamsak po. From Angeline. And Angeline, may jacket ka na. Paayuda po. Sino ba to? Ayan, from Angeline. Main channel mo to, Lalab, Angeline. Tingnan nga natin. 124 pa lang si Angeline. Sige, Angeline, ikaw sunod kay ano ha? Kay Linlin. Ipin muna natin si Linlin. Sana yun yung papatamsakan mo, Lalabs, yung uploads. Ikaw sunod kay Linlin ha? Ano, Angeline? Sir Buchito, umiikot na ako, Sir Buchito. Ano, mag-out na ako? Okay po. Mawi. Stop cry. Paluin kita. Wag. Wag daw. Payuda po. Ayan. Jane Channel, taga-asa ka ni Gross Mamoy. From Papayo, please support me from Palitori Abaye. Connect to everybody, Palitori Abaye. Lalab, not only dropping link. Just connect. Angeline Resostadan from Buchito Channel. Ayan. Lablabin nyo yan si Buchito, mga lalas. Ayan, Linlin lalab na sa bahay mo ako, Linlin. Linlin vlog 1.41k. Ayan, Linlin nasa bahay mo ako, Linlin. Linlin may harang. Ayan. May harang si Linlin. Karawan, happy birthday to you.
Ayan, Linlin, nasa kaarawan mo ako, lalabs. Nasa video mo ako pinapanood ko. YouTube Uno Dan Pulpak, kapatid, from Papayo. Ayan, YouTube Uno, lalabs. Dan si Papayo. Paayuda po. 13 million Migalab shout out. Angeline Lalab, wait lang, lalabs ha. Ikaw sunod kay Linlin. Ayan, happy birthday, Linlin. Migalab, shout out sa Indong Gabos. Ayan, from Sir Ryan Sol. $10 million Migalab shout out. Dan Tamsakos from Bit Beronyo. Ayan. Lalabit Migalab shout out, lalabit. Dan Tamsak host. Ayan, lalab. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Ayan. 8 million in the house, Migalab shout out. 8 million. Angelina, wag kang umalis. Angelina, ikaw susunod ko. Yum, yum. May harang pa. Punta muna tayo sa main. Linlin Vlog Dan from Papayo. Palitori Abay, lalab, connect to everybody, lalab, so you will get more banana. Not only dropping link, lalab, just connect each other. Ayan, thank you. Connect to Linlin, lalabs, Palitori Abay, lalabs. Connect also to Ryan Sol, Bit Beronyo, Angeline Resosta, and Ryan Sol. Dati man pala tayong dikit din, Lin. Ayan, kisab ijud na mamhos. Ayan, and Migalab shout out. Ayan, Linlin, nasa bahay makuli, Linlin. Bet Beronyo, nagbaba ng bahay si Bet. Palitori Abaye Dan. Ayan. Palitori Abaye, kindly return to Bet Beronyo, already connected to your channel. Thank you so much. Palitori once again to Palitori Abaye Dan. Ayan. Please return to Jen channel. Thank you. Lisongson, Migalab, shout out Lisongson. Ayan si Lisongson. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug. Ayan. From Lisongson. Papayo Sim Language from Jen Channel. Ayan. Papayo Sim Language daw po kayo ni Jen Channel. Same language, same place. Angeline, magbaba ka na ng bahay mo. Angeline, dito ka pa ba, Angeline? Bet Beronyo Dan Pulpak, Taytay Channel, nagbaba ng bahay, Taytay. Brochito Channel, Dan Tamsak po from Angeline. Ayan, Linlin Lalab, gumuhit ka na, Linlin Lalabs. Gumuhit ka ng isang guhit. Ayan, dikit ko to ulit sa'yo, Linlin. Ayan, Linlin Lalabs, may harang. Angeline, baba ng bahay, Angeline. Ayan. Gumuhit ka na, Linlin. Ayan. Yes, ma'am, same language. Saan ka sa Negros, ma'am? J. Malod, here. Ayan, palablab pa ako sa nakapin, Angeline Resosta, mga lalabs. Ayan, Linlin, di pa ako tapos sa mo, may harang ka. Tapusin natin yan. Angeline Resosta, try attend sa live ko 1 p.m. Pinas time. Ayan, makakakuha ka ng maraming banana. Ayan.
Papayo Sambuanga Gita, Sambuenggeta. Ayan. Sambuenggeta. Ayan, punta ko sa main channel, Angeline Resos Talalabs. Angeline. Ito ko sa main channel ko, lalab, Angeline, ha. Ayan, Angeline. Suklen na kita, lalabs. Nasa main channel ako, ha. Ayan, main channel ko yan. Papayo Dan Sukli from Bet. Papayo Sambagita daw. Ayan, birthday ligo sapa. Ayan, ang ganda naman ng sapa. Ayan, Angeline, ha, nasa bahay mo ako, ha, with matching cake. Ligo sa sapa. 126 banana. Ayan. Magmumug yan ng asin, ma. Panay kasi paulan. Ilocanang Inday, galing na ako sa premiere mo. Here po, there's more banana. Ayan, from Angeline. Tamsakan nga natin si Ilocana. 2 hours na lang mag-start na yung kanyang live. 2 hours na lang. Welcome, Papayo! Ayan. Mga lads, palablab naman, ba't namatay man to? Nalubat? Nalubat yung aking mobile, suhada. Bango tapos mag-ayuda kay Angeline. Wait lang, Angeline, at nalubat yung ating mobile. Charge ko lang. Bet Beronyo, nagbaba ng bahay, Bet. Yan, nagpasawd na yung aking father-in-law. Miguel Love, shout out sa Mike mo, ma'am, host. Bakit ano nangyari sa mic ko? Okay po. Wait lang, open mo natin yung mobile ko. At nalubat. Yung mic ko minsan may saltik. Ayan, Angeline. Nag-charge. Nag-charge, lalabs. Ang ganda ng shape ng mic mo, oy, kahit minsan may saltik. May saltik nga to, Papayo, minsan nawawalan ng boses. Ewan ko dito. Need subscriber help here, please. Samira Migalab, shout out. Minsan, Papayo, to, may tupak. Ngayon wala siyang tupak. Tingnan mo anong oras na. Nag-start ako ng live ko is 7:30. 7, 8, 9, 10, 11. 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, magpo 4 hours na pala. 3.5 hours. Ano ba itong cellphone na to ayaw mag-charge? Mga nalapalablab naman pa ako sa nakapin, Angeline Resosta. Ayan, si Angeline. Lablabin natin si Angeline po, mga lalabs. Angeline, what happened to my mobile? Why like this? Tanggalin mo na nga natin. Subscriber need help here from Samira Migalab. Shout out, Samira. Sobrang mainit na yung mobile ko. Open lang natin ang nangyayari dito. Ayaw magbukas. Napagod man o yung mobile ko. Napagod. Nalobat. Kung hindi kita mabigyan ngayon, Angeline, mamaya bigyan kita ng 10 Yung mobile ko kasi tingnan mo namatay. Kunin ko yung pangalan mo, Angeline, ha. Pero nadikit ko na yung main channel ko. Angeline Resosta. Eh, lalab, mamaya kita bigyan, ha. Ayaw ma-open yung mobile ko, sobrang lobat. Ayan, no, nagcha-charge. May saltik. Ayan, panay ubo si Bibi.
Ayan si Angeline, nakapinlablabin po natin si Angeline Lalabs. Ano, Angeline, mamaya kita ayudahan ha. Bigyan kita ng 10. Kinuha ko yung pangalan mo ha. Main channel mo naman to. Yung mobile ko kasi lalab ayaw mag-open. Sobrang lobat. Di ko napansin, lobat na pala. Biglang namatay. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Mapanay ubo si Bibi. Langin ko. 6 million, mega love, shout out, 6 million. Mga lalabs, ano na lang po ako mga lalabs? 55, 66. 15 minutes na lang po, mag-out na po ako mga lalabs. 15 minutes na lang. Ayan, Angeline Lalab, mamaya, hintayin mo lang yung 10 mo lalabs ha. Biyan kita ng 10, i-charge ko lang yung mobile ko kasi hindi ko siya ma-open. Samira Aidan from Beth Beronio. Ayan, 8 million, mega love, shout out. Mga lubat na yung ating mobile, kailangan natin i-charge. Nakaano na kasi ako lalabs, mag 4 hours na. Kailangan natin bumawi sa WH kasi yung aking WH sobrang down. Sobrang bumaba yung aking WH kasi hindi tayo nakakapag-live ng maayos. Ang nagbigay ng kulay sa aking mundo na ito. Ano nangyari sa aking mobile? Diyos ko. Ayan, nag-aan talaga siya. Ayan mga lalab, 6 minutes na lang po, mag-out na po si host. Ayan, log into network. Smart. Bibi, panay ubo ka, naawa na ako sa'yo. Ayan, 7 million mga lalas, mag-iingat po tayong lahat. Saan man tayong sulok ng mundo mga lalas. Ayan, 6 minutes, mag-out na po ako mga lalas. Everyone here, thank you so much. Saan man po tayong sulok ng mundo mga lalas, lagi-lagi po tayong mag-iingat. Ayan, mag-iingat tayong lahat mga lalas. Magpapaalam na po ako, mag-end na po ako ng aking live. Ayan, see you tomorrow mga lalas. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye-bye. Mag-out na ako mga lalabs. Thank you so much everyone. Angeline, hintayin mo lang yung 10 mo lalab maya-maya ha. Bigyan kita maya-maya, Angeline Resosta ha. Sige na, magpapaalam na ako mga lalabs. Bye-bye.